Ayan, ayan, meron na palang pumasok. Heart Andrea, mag-love shoutout heart. Host, pwede pa help. Ayan, baby pa ang house ko. Baka may extra ka yan. Sige lang, lalams, wait lang. Kabukas lang natin. Yan ka lang, lalams. Sige lang, heart Andrea. Ay. Ayan, thank you. Ang aking night meet. Mag-love shoutout. Kumusta ka na? Ayan. Lenny, your president is Lenny, mashallah. Okay, congrats. Lenny Robredo. Gilang lalang, wait lang. Tayo lang natin. Ikaw, sino? Baka magalit ka kung sino. Ano ako ano ako taga-saan ka ba, heart? Taga-saan ka, heart? Taga-saan ka ba? Heart. Heart, taga-saan ka ba? Heart. BBM. Taga-saan ka nga, heart? Taga Bicol ka ba, heart? Mindanao. Bakit Lenny? Ang tawa ko, ha. Yung taga Mindanao ka pala. Kamukas ko lang, heart. Maghintay lang tayo ng mga tao. Hindi ko kasi feel sila. Ganun ba yun? Ako, heart, totoo lang, Bicolana ako, pero BBM ako eh. Pure Bicolana ako, lalat. Hindi ko lalas feel si Lenny, wala. Pure Bicolana ako, taga dun sa amin niya. Bicolana ako, pure. Ayan. Malapit lang sa amin yung lalat, si Lenny Robredo. Nang sakay lang, papunta na sa bahay nila. Nang sakay lang. Nang sakay, kila bebe, ayan na eh. Nawala man yung sound ko ba? Bakit nawala? Tingnan mo, nawala oh. Nawala. Ito nawala eh. Minimize. Ano lang pala yun? Ayan. Okay. Paayudas. Ayan. Paayudas. Tawa siya oh. Buong pamilya mo ba Buong pamilya mo ba? Lenny? Igat, yung bahay mo.
Gusto lang natin yung ano. Yung isa. 100% na pala to. Hindi lang, alam mo Lala, suto lang yung aking LS. Ang aking LS lalabi, one ano pa. Ang lahi kong LS araw-araw is 5:30 pa ng umaga, Philippine time yun ah. Pero ngayon, medyo maaga kasi. Di po kasi. Kaya medyo maaga. Wait lang lalabs, ano ko lang tong aking mobile. Dito kasi yung aking mga alagad eh. Sa kabilang mobile. Ayan, Lobby de Torres, may nag-shout out. Ayan, tamsak, salamat sa patamsak lalabs. Ayan. Salamat sa patamsak naman dyan. Lobby de Torres, ayan. Tamsak na, salamat lalabs sa patamsak. Ang lakas. Ayan, may harang pa. Punta ko sa bahay mo, Heart. Ano ba si Heart? Ayan, Heart. Doon na ba yung bahay mo? Hindi pa nga ako nagbababa ng ano. Christy Montero. Magja-jacket muna ako. Ayan, Christy Montero. May grab shoutout lalos. Ayan, jacketan kita. Christy Montero lalas. Ayan, may jacket ka na lalas. Ayan ang magbaba ng yung bahay. Sino ba yun? Si Heart? Ikaw ba si Chris Sheehan? Tama ba yung napindot? Ulitin ko nga. Nawala yung ating kasing music, hindi tuloy-tuloy mga lalabs. Ayan, Chris Montero, tamsak lalas, meron ka ng jacket, pwede ka na magbumanang yung bahay. Hindi siya ka na na late. Ayan, Heart Andrea. Ayan, Chris Sheehan, ikaw pala to. Salamat sa blue, salamat. Ayan, walang anuman lalabs. Ayan, ting mas malakas si Bongbong Marcos. Ayan, mute lang ako. Ang sound tulog pa ang aking mga kasama. Gilang Christy Montero lalabs. Ikaw pala to, Heart. Nandyan ka pa, Heart. Heart, ayan, Heart, oh. Nasa bahay mo ako, Heart. Ayan, Heart. Parang di ko na-feel yung, ayan. Ayan, Heart, oh. Sa bahay mo ako, Heart. At late man yung reaction ng aking camera. Nanibago ako, lalabs. Ayan, Heart. Sa bahay mo ako. Door Country Coastland Full Colors. Ayan. Ayan, mali.
Ayan, Christy Montero, ayan. Diyan lang siya. Heart nasa baba. Nasa baba. Bye mo ako, Heart. Heart Lalams. Ayan, ano to? Door Country Coastline Fall Colors. Ayan. Ayan, lalak, dikit ko na to sa'yo ha. Magbakas ako. Okay lang, wag mo na tong balikan. Ayan, short wait lang lalabs. Ayan. Alam mo ba, nanibago ako. Nanibago ako sa gamit ko eh. Kasi nanibago ako kasi parang nagkaroon ako ng night boot. Para akong nanibago. Para akong nanibago sa akong gamit. Huwag kalimutang dikitan ng aking member. Ayan. Na si Kiano, mga lala. Life Road lalabs. Ayan, shoutout Life Road. Ayan. Yung kalimutan lalabs, nadikitan ang aking mga member dyan. Ayan. Tamsakos, maraming salamat sa patamsak lalabs. Ayan, Heart, nandyan ka pa, Heart. Hit ko na to sa'yo. Ayan. Hindi bago ko lalabs sa aking gamit. Kasi kahapon, wala pa akong nightboot eh. Tingnan mo. Ayan, Chris Sheehan. Ayan. Hindi ko nakikita si ano. Yan, Chris Han. Nagbigay ako sa'yo ng isa, lala. Heart, nandyan ka pa, Heart. Dinikit ko na sa'yo, ayan. Full watch nga yun. 6 minutes pala yung video. Yan, Life Road. Nang bumanang pa yung Christy Montero dan sa'yo, ayan. From Life Road. Yan, Christy, pabalikan na lang si Life Road. Ang sabi niya kasi nakamute daw siya eh. Ayan, Christy, pabalikan na lang si Life Road. Dan daw sa'yo, lalabs. Balikan na lang, lalab, okay? Nandyan ka pa ba, ano, Heart? Umalis na ata si Heart. Ayan, AJ Pinaso. Ayan, mag-love shoutout. Hi! AJ Pinaso, lalabs. Mag-love shoutout. Kuya AJ. Ayan. Ayan, meron ka na pong jacket. Kuya AJ, pwede ka na magbaba ng yung bahay. Marunong ka ba, Kuya AJ, kung paano magbaba ng bahay? Paano magbaba ng link? Punta ka doon sa baba balik ka doon sa video mo. Sa baba ng video mo, meron doon, kuya, ano, share. Click mo yung share, then may lalabas doon. Diba pag click mo yung share, may lalabas doon copy link. I-copy link mo siya, then after copy link, bumalik ka dito sa live chat, then sa baba ng chat box ko, i-click mo lang yon, pindutin mo lang yung copy paste, then yan, pwede ka na magbaba ng bahay, kuya. Sige na, kuya, magbaba ka ng bahay mo. Pumunta ka muna sa video mo, kunin mo yon. Yan mga lalas, patamsakan naman si Bicolanong Uragon, ang aking new upload. Ayan. Sige, magbaba ka dyan, AJ Pinaso lalang.
Katsura Kogoro mengalap siya. Manny, ayan, Manny Pacquiao, Masya Allah. Ayan, jaketan kita. Manny Pacquiao ka lalams. Hindi wow, ikaw para si Manny Pacquiao, Katsura Kogoro. Ayan, mga lalams, huwag kalimutang dikitan yung aking mga member. Ayan, mag-shoutout lang yung dumikit dyan at magbakas kayo sa dulo ng aking pangalan para kayo kanyang mabalikan. Then bibigyan ko kayo ng ayuda yung mga dumidikit sa aking member dyan. Ayan, AJ Pinaso mga lalabs, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Dikitan si AJ Pinaso mga lalabs. Ayan, isitahin ko yung bahay mo, Kuya AJ. Ayan. Ayan, 4 million in the house. May love shoutout mga lalabs. Ayan. Huwag kalimutang dikitan yung aking mga member mga lalab. Ayan, Kuya AJ, mag-click ka dyan kung sinong gusto mong dikitan. Punta ka sa bahay niya, tapos panoorin mo, mag-comment ka doon. Tapos isub mo siya. Then after, balik ka sa akin. Then i-shoutout mo siya kung hindi ka pa tapos ka na sa kanya. Para balikan kanya. Ayan. Ako sa bahay mo, AJ Pinaso. Wow, Miming Gala. Masya Allah. Ayan, nakikita mo yan, kuya. Ayan, yung AJ. AJ Pinaso. Ayan, AJ Pinaso. Big reaction din ko. Ayan. Kuya AJ, nasa bahay mo ako, Miming Gala. Ayan. Miming Gala, wawa naman to. Sa bahay mo ako, kuya. Bigyan kita ng ng ayuda. Ayan. AJ Pinaso. Sino pa ba nandyan? Ayan, 4 million over there. Ayan. Yung na to, kuyang balikan. Ako yan. Excuse me, Android 13. Android 13, mga lalabs. Yan, ang gulo naman ni Nightbot pa na ibababa. Ayan, Christy Montero, nandyan pa rin. Ayan, Kuya AJ, magdikit ka dyan. I-click mo lang yung mga dyan, yung mga nagbababa ng link. Ipagdikit na ka dyan, nandyan ka pa, Kuya AJ. Nasa bahay mo ako, ayan. Iwan ko kasi yung naninibago lang ako sa aking ginagamit, mga lalabs. Parang pinapagita ko sa camera yung mobile mali. Ang tutok. Naninibago lang ako. Ba yung mouse ko? Ayan, Leo B. Torres. Ayan. Ayan, mga lalabs, patamsa ka naman lalabs, si Bicolanang Ugan. Ayan, Kuya AJ. AJ Pinaso, nasa bahay mo ako ito. Ikitat ko sa'yo to. Ayan, ako yan, si Android. Kita mo yung bakas ko dyan. Kahit huwag mo na siyang balikan. Ayan, hi, porn star. Ayan. Ayan, si Leo B. Di Torres, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Kuya AJ, nandyan ka pa ba? Ayan.
Sanosuki Kagara, hello. Ayan, may nag-shoutout. Sanosuki, ayan. Nalilito pa ako dito. Dito pala ako mag-ano. Nanibago kasi ako mga lalabs sa aking gamit. Kasi nagkaroon na ako ng night boot. Dati wala si night boot. Ngayon si night boot nandito na sa aking bahay. Iglab shoutout. Ayan. Christy Montero dan po Pulpak. Ayan. Kuya AJ, pag ginano mo siya, shoutout. Sabay baba ng yung bahay para mabalikan ka niya. Ayan. AJ Pinaso Vlog. Ayan. Dan sa'yo Christy. Ayan. Christy, pabalikan na ng lalab si AJ Pinaso. Dan sa'yo. Ayan. Dinigit ko na Life Road nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Christy nagbaba rin ng bahay. Ayan. AJ Pinaso Vlog noted from Christy Montero. Ayan. Nanibago ako sa paggamit ko. Maya ko po balikan guys kasi bigla nag-unsub kapag binalikan ko agad. Bigla ba nag-unsub? Ako lalas, pag hindi ako binabalikan, hayaan ko lang yan kasi alam mo, hindi man kayo magkabalikan ngayon, one day magkikita pa rin kayo sa ibang LS. Pag dinikitan ka niya, isi-shoutout ka niya, pupunta siya sa bahay mo, dikit ka niya. So ngayon, babalikan mo siya, di ba? So ngayon, sasabihin mo na sa kanya, ay salamat, nabalikan niya na ako. Saka ka lang niya babalikan. Yan lalabs, tingin mo si Nightbot. Dati malinis tingnan, ngayon si Nightbot panay baba. Yan mga lalabs, huwag yung kalimutang dikitan yung aking member dyan. Yung binababa ni Nightbot. Yan, 4 million in the house, may love shoutout. Yan si Nightbot panay baba. Hindi tumitigil. AJ Pinaso, nandyan ka pa? Saan na yung bahay mo? Baba mo Kuya AJ. Ayan. Nakamain ka ba Kuya? Life Road Pulpak po. Alay ko sa'yo. Ayan Kuya AJ, pag mini-mention mo sila, baba mo rin yung bahay mo. Mention, din sunod niyan, baba yung bahay. Yung link. Para mabalikan ka niyan. Ayan, ganyan nga. Mamaya pin kita Kuya AJ, naka-duty ka ba Kuya? Saan ka naka-duty? Maya kita ipina. Hintay lang natin dumami yung tao kasi totoo lang talaga yung LS ko mga 1:30 pas UAE time, pero sa Philippine time is 5:30. Ngayon napaaga lang kasi off ko ngayon. Ayan. Off ko kasi. Yan ka lang Kuya, huwag ka Kuyang umalis ha. Para mamaya makadami ka. Marami yung tao mamaya Kuya. Paggising nila. Paggabi sobrang dami kong tao eh. Hindi na nga ako makaalis eh. Ayan, Christy Montero nagbawa ng kanyang bahay. Punta ako sa bahay mo Christy. Ipitahin ko yan. Ahak TV, may galab shout out. Pusok na mamas ko po. Ayan. Namamas ko. Ahak. Late yung aking nakikita ko lang sa mobile. Maagang mabilis tumaas. Ayan, ahak. May galab shout out. Meron ka na lalabs jacket. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ahak. Yan, Christy lalabs. Ako nakipala ng bahay mo lalabs. Sana all. Ayan. Pagpalit ng anyong mga bagay na dapat nating pahalagahan. Ayan. Ewan ko kung paano ko ito makapakita. Naninibago lang kasi ako sa Ayan. Christy.
Christy, lalag sa bahay mo ako. Oh my God. Mali pala yung ano. Naninibago talaga ako. Ayan, Christy. Basta nasa bahay mo ako, Christy. Ayan, Christy Montero, pulpak po alay ko sa'yo. Ayan. Ayan, mga lalas. Huwag kalimutang digitan yung aking mga member dyan. Mag-shoutout lang lalabs yung mga dumigit dyan sa aking member para aking bibigyan ng ayuda. Hindi po ako vlogger, supporter lang po ako. Ayan, thank you so much. Ahak TV sa support mo dyan. Saan ka lalabs? Salamat naman sa support mo kay host. Thank you so much. Ayan. Ahak TV. Thank you for coming, lalabs. You're very supportive to me. Ayan, Christy lalabs. Nasa bahay mo ako, Christy. Naririnig mo ba ako, Christy? Hindi siya na kayo lalab kasi yung aking si Nightboot bago lang yan. Kagabi wala pa si Nightboot. Kararating lang ni Nightboot sa aking bahay. Ayan, Android. Kamsakan mo naman Android ang aking video. Ayan. Huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Kiana, mga lala. You're welcome po eh. Taga saan ka ba, Ahak? Ahak lalabs, taga saan ka? Kuya AJ, wag kang umalis dyan. Naka-duty ka ba, kuya? Hindi ka naman kasi sumasagot eh. Discovery, love shoutout. Gandam host. Ayan. Ayan, Discovery, meron ka ng jacket lalabs. Pwede ka na magba ng yung bahay. Ayan. May modus si YouTube ngayon. Ano yun, lalabs? Ano yung modus niya? Sabihin mo nga, hindi ko alam. Yung ano ba yun, yung parang may pumapasok na ano? Gumala lang po ako, naghahanap po kasi ako ng namimigay ng pamasko. Sa ano pa tayo lalas magpapagames bago magpasko, bago Merry Christmas, Merry Christmas. Mindanao po ako ha. Layo mo naman. Layo pa ng pinanggalingan mo. Ayan, Android, what modus? Ano yung modus lalab? Pakisabi naman sa akin. Ang revenue natin kapag naka 100 lang revenue mo, babawasan niya ngayon $30. Grabe na no? Grabe na talaga to si Lolo. Yan ata yung sinasabi niyang bago niyang bago niyang rules. January po yun mangyayari. Hello cards lalab. Big love shoutout. Ayan. Salamat lalab. Hindi pa ako nakaka 100 lalabs. Nasa 50 pa lang ata. Meron ka bang submit na tax papers? Ayan, Christy Montero. Alam ni Android 18, no? Ikaw po saan ka, idol? Nasa UAE ako lalabs. Boss, ba't di ko sila ma-mention kahit may at na? Paano hindi ma-mention? Ina-mention mo nga siya kanina. Hindi, itatype ko lang yung pangalan mo, AJ, pangalan nila. AJ Pinaso Blanc, eh. Kawawa yung tulad natin maliliit na vlogger, ayan. Dikitan na los, naghahanap at 30 ang anak, kailangan makadami, ayan. From Alucards. Ayan, Alucards G, nagbaba ng bahay. Meron at Android. Meron daw Android. Yan, huwag kalimutang tamsakan siyos mga lalab, sabi ni Nightboot. Ay, nagkulay ba? Yes po. Pag nagkulay yan, Kuya AJ, ibig sabihin, nilagyan ko yan ng moderator. Pagpapasok ka dyan, di ba nakaputi ka pa kanina? Di ba nag-blue ka? Sana all na sa UAE. 2013 pa ako nag-YT, wala pa din ako. Ito, simulan mo na dito kuya, every mag-alala ko ganito, makipagdikitan ka dyan, makakadami ka dyan hanggang sa maka 1k ka. Ayan. Ayan, Android 17, good morning, Miglab, shout out. Ayan, Christy.
Na-full watch ko na nga tong video mo. Naku nga naman ang tumboy na guard. Naka-duty ka, kuya? Kuya AJ, sumagot ka. Naka-duty ka ba? Christy Montero, nagbaba ng bayan mga lalas. Huwag kalimutang dikitan yung aking mga member dyan mga lalas. Yung binababa ni Nightboot. Ayan, mag-shoutout lang yung mga nagdikit dyan at aking babalikan. Ayan, Christy Montero lalabs. Na full watch. Full watch ko to, Christy, oh. Iwan ko ba, bago kasi yung ano ko, yung malayo yung camera ba. Yan, dikit ko na to, Christy. CCTV nakatutok sa akin, ha. Ayan, Christy, wag mo nang balikan yun. Ako yun, may harang ka palala. Pusin ko yung harang mo. Full watch. Ayan, dansa ng kapin. Ayan, salamat lalas. Magdikit ka doon. Wala, di pala ako nagpipin. Bakit napaka-shelfish ko? Saan na ba si Christy siyang pumasok una kanina? Ano yung bahay mo, Christy? Play mo ako, host. Hahaha. Ayan, magandang madaling araw. Ayan. Pang-load kasi hanap ko, idol. Ayan. Sige, lalas, pumunta ka sa sunod na araw. Meron tayong palaro. Mamimigay si host ng load. Magpo-post na lang ako siguro sa 23. Ganitong oras. Mamimili lang tayo ng mamibigyan ng load. Ayan. Ayan, Christy, magbaba ka ng bahay. Sana yung bahay mo, lalabs? Christy ba? Ayan, Christy lalabs, nasaan ka na? Pang-load kasi hanap ko, idol. Ayan. Ayan, Alucards nagbaba ng kanyang bahay. Christy, nandyan ka pa ba? Wala na kasi. ML tayo, may Alucard na. Sana si Christy wala, hindi tayo ako maririnig kasi nakamute siya. Alam ko, sabi niya eh. Nakamute si Christy ata. Ayan, Christy lalas, bumaba ka ng bahay. Pak TV, oh. Sabay tawa to si Hak. Papaluin ko to eh. Ayan, JB Guitar. May galab shoutout. Late yung lumalabas dyan sa monitor. Ayan, Christy Montero nagbaba ng bahay. Ayan. JB Guitar. May galab shoutout lalabs. Ayan. Tapos na ba kayong magdam sa kay Bicolan ng Oragon? Yan mga lalas, kita naman yung nakapin. Hak TV full pack. Wala si Manny Pacquiao, ang daming boats. Gusto nyo si Manny Pacquiao mga lala? Ahak TV bababa ng bahay. Si Ahak daw, hindi naman siya lala. Supporters lang siya, hindi naman magbababa ng kanyang bahay.
Hindi siya magbababa ng bahay kanina, Labs. Ayan, ha ha ha. Ayan, natawa si ano. Ayan mga lalabs, mag-mention kayo kung sinong nadikitan nyo dyan sa aking mga member. Bibigyan ko kayo ng 2 dyan. Ayan. Yung dumikit sa aking member dyan, mga lalabs. Alokart, hindi po ako vlogger. Ayan, hindi daw siya vlogger, mga lalabs. Alokart, hindi ako vlogger. Ayan, supporter lang siya ni host. Ayan, dikitan yung nakapin mga lalabs. Tsaka wala pa akong bahay. Nakikitira lang po ako dito. Ambot oy ahak. Pinapatawa mo ko. Wala ro siyang bahay mga lalabs. Nakikitira lang siya. Ayan, GB Guitar Tutorial downloads. Pasukli na lang from Alucard. Ayan. Android 15. Patamsakan naman si ano. Ayan. Lagyan kita ng ano. Huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Kiana. Yung mga lalabs, sino yung dumidikit dyan? Mag-shoutout lang. Ang dumikit sa akin ngayon, maya ko babalikan kasi katapos ko magdikit bigla nag-unsub. Lalat, di mo malalaman kung sino yung nag-unsub sa'yo eh. Kuya AJ, dyan ka lang kuya, maya may ikaw isunod ko kuya AJ. Kuya AJ Pinaso Blanc. Dan sa nakapin, ayan Christy, dan daw sa'yo si ano? Si Alucards G, ayan. Ayan mga lalabs, mag-mention lang dyan kung sinong nadikitan nyo dyan at bibigyan kayo ng 2, ayan. 2 banana. Mention nyo lang kung sino yung inyong nadikitan, mga lalabs. Ayan, 5 million in the house. Big love shout out, 5 million. Ayan. Thank you so much sa 5 million dyan. Ayan. Ingat tayo kay Lolo, matakaw niyan. Matakaw yan ng isda. Ayan. Nag-work lang kasi ako na dito, ako Manila. Ayan. Lalab yung sinasabing bahay, hindi yung tirahan mo, yung bahay mo, yung, ayan, yung ano mo, yung channel mo, it's your house. Yan ang sinasabing bahay dito. Kaya wala po akong bahay, nakikitira lang ako sa amo ko. Lalab, ahak. Yung bahay na sinasabi, yung ano mo, yung channel. Yan lang yung tawag dyan kasi bawal magbanggit ng mga salita na maiintindihan ni Lolo kasi nakamonitor tayo lalabs. Namumonitor ni Lolo yung ating mga galaw. Ayan, JB Guitar Tutorial full pack po para sa'yo. Ayan. Ayan, si AJ Pinaso nagbaba ng bahay. Ayan, Alucards. Sige, nagbaba ng bahay. Host, harang yung patalastas ba? O, yun yung harang. Harang yun, lalabs, AJ. Yung patalastas, wag nyo naman i-skip yung aking harang, mga lalabs. Ayan, wag kalimutan dikitan tamsakan si Hong. Sinong lolo po idol? Oh my god. Lalabi. Oh, ang gara ng thumbnail. Grabe, ganda, Miss Bulong. Miglab shout. Mikasha Cuisine, miglab shout out sa iyo, lalabs. Kumusta ka na dyan? Ayan. Nandyan na si Nightbot, binisita niya na ako. Naninibago pa ako, Mikasha. Ayan. Na ano pa ako ba? Alam mo yung sa Tagalog, ano ba yung tawag dun na hindi ko pagamay?
Nakita ko ho, salamat subscription host. Ayan, salamat lalams. Ahak, ang sinasabing si Lolo is si Whitey, okay? Yan ang si Lolo. Bawal kasing magbanggit lalams ng maiintindihan niya kasi baka tayo mapalo. Kaya nagbabanggit tayo ng mga code para hindi niya malaman kung anong pinag-uusapan natin, okay? May aso sa bahay, sa balay, ayan. Ayan, AJ Pinaso Vlog, Dan Toyo, Pasukli, ayan, Alucards, nagbaba ng bahay. Ayan, Kuya AJ, dan sa'yo si Alucards, pabalikan na lang. Ayan, click mo lang yung kanyang link, Kuya AJ, para mabalikan mo siya. Ayan, Android 13, may pusa daw siya, ayan. Anong salita mo, Idol? Si Ahak, ayun, daming question ni Ahak ha. Natutuwa ako sa'yo. Ayan, di ba Ahak, naghihingi ka ng load? Nakikita mo ba yung ano ko sa taas? Hanapin mo yung page ko, nakaparehas ng pangalan ko. Diyan, dito sa YT, mag-message ka doon, maglagay ka ng number mo. Huwag ka dito magbaba ng number mo, Ahak, naririnig mo ako. Ahak, doon ka sa page ko mag-message. Wala pang nagsusok niya, maghintay ka lang Alucard. Ahak, hanapin mo yung page ko sa Facebook. Kaparehas nung pangalan ko dito. Mag-ano ka doon, mag-message. Ilagay mo yung mobile number mo. Iloload kita bukas. Ang daming question niya. Ayan, Alucards, nagbaba ng bahay. Alam mo, Lalab, saan po, Idol? Hanapin mo yung kaparehas kong pangalan dyan. Di ba yung pangalan ko dito, yung pangalan ng YT ko, di ba nakikita mo yan? Hanapin mo siya sa Facebook, ha? Yung page ko. Tapos mag-message ka doon, ilagay mo yung number mo at bukas ilulod ka. Kasi, ang sabi niya mga lalabs, hindi naman siya vlogger. Naghahanap lang siya ng pamasko. Ayan. Patusok si Premier ko, Miss Bulong. Sige lalas, ibaba mo yung bahay mo at nang matusok na yan. Mikasha, ayan. Ayan mga lalabs, dikitan nyo naman yung aking member dyan. Mag-mention lang yung kung sinong lumikityan at bibigyan ko ng 2. Ayan, Bloody Coder, nandyan pala yung aking member. Lucas, niyakap po kita buo. Ayan. Facebook. Ayan, saan na si Ahak? Hanapin mo yung kaparehas mong pangalan. Nasa yun, lalabs, page ko sa Facebook. Same ng pangalan ko dito. Ayan. Yan, nasaan na si Mikasha? Mikasha, magbumaka ng bahay mo, lalabs. Pinky na dali. Para matamsakan kanila. Thank you so much po, Idol. Nakita mo na, hanapin mo yung page ko doon, ha. Mag-message ka doon, lalabs. Yan, 8 million in the house. May shout out. Salamat. Pahaplos sa aking premier. Ayan, sige po, ipipindit. PIJ, ikaw isunod ko dito, ha. Huwag ka umalis din, kuya. Hulog ka po ng langit sa akin, Idol. Ayan, Ahak. Ayan. Nakita mo na ba yung pangalan ko? Hanapin mo yung page ko, ha. Kaparehas ng pangalan ko, ha. Pinasukan mo dito na pangalan ko. Ganun din yung pangalan ko dun. Page ko yun. Ayan, patamsakan yung nakapin, mga lalas. Patamsakan yung nakapin.
Di ako aalis, dito lang ako sa Mindoro. Ala kuya, wala ka na sa Pilipinas? Wala ka sa Pilipinas. I mean, wala ka na sa UAE? Papuntang Ilocos. Aba, may page ka na din. Yes po, ayan. Sana hulog ng langit. Ayan. Ayan mga lanas, patamsakan yung nakaping. Patamsakan. Ha ha ha. Ayan. Premiere pala to ni ako. Wala pa pala akong premiere. Di pa ako gumagawa. Pinanood pa kasi kita, idol. Ayan. Si basta Ahak, parehas ng pangalan ko ha. Yung pinasukan mo dito na pangalan ko, ganun din yung pangalan ko doon. Mag-message ka doon ha. Titingnan ko yun mamaya. Tapos advice ko, wag ka basta-basta maganda bigay ng jacket. Bakit lalabs? Hindi basta-basta. Hindi man sila lalabs pasok dyan hanggat hindi nila ako dinidikitan. Ayan. Turukon mo din ako paano magbigay damit ha. Lalabs AJ, saka mo na yan magagawa pag ikay na nakakuha na ng 1K and then mamuni ka na ayun. Saka mo magagawa yan sa ngayon. Ang gagawin mo, maghanap ka muna ng banana. Ayan. Kasi ang dami ng na-demonetize dahil sa pagbigay ng jacket. Hindi check kung legit kasi minsan ang binababa porn sites. Oh my god. Ganun ba yun? Kakatakot naman yan. Oh my goodness. Si yung pumapasok dito na may porn. Si Rino. Wala siya ngayon. Ayan, tamsak Mikasha. Huwag nyo naman kalimutang tamsakan si Holmes. Ayan, yung nakapin mga lalabs. Tamsakan nyo naman yung kanyang premier mga lalabs, yung nakapin. Check mo muna account kung vlogger talaga. Ayan, tamsak. Tapos na ba kayo magtamsak sa nakapin mga lalaw? Yan, Mikasha. 2 tamsak na yon. Ang dami na demonetize. Oh my god, lalas. Bago lang ako. Wag naman. Ayan mga lalams, dumikit na ba kayo sa nakapin? Ayan, mag-ingat kami Kasha sa iyong biyahe. Natamsakan na kita. Ayan, may Kasha dan, pasok-lipo para ma-alo-cards. Ayan, alo-cards. Huwag kang mag-alala lalams. Babalikan ka niyan. Legit yan. Ayan. Yan, alo-cards ng baba ng kanyang bahay. Instagram, ayan, bloody coder. Andyan para si aking bloody coder, ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. GR World, may love shout out. Hi everyone, ayan. From GR World. Ayan, GR World ang baba ng kanyang bahay. Mga lalas, padikit naman yung mga dyan, binababa ni Nightboot. Yan lalas, mga padikitan, i-mention lang kung sinong dumikit dyan sa kanila. Ibigyan ko kayo ng 2, ayan. Miss Christy, dati pa naman bawal talaga kaya bawat moderator ng host lagas saging niya, pati nagbaba lagi bahay lagas din. Pero minsan hindi naman. Ayan, follow nyo po ako sa Instagram ko. Ayan. From Christy Montero. Ayan. Ayan, lalas. Ano pala? Ano ba si Ahak? May binababa yan si Nightboot. Hanapin mo yung Instagram dyan.
I-click mo lang yung lalas, makikita mo na ako. Kalimutan ko pala. Ayan, Family TV, Mega Love shoutout. Ayan. Christy Montero Dan from Family TV. Ayan. I-click mo lang hack yung Instagram ko dyan. Binababa ni Nightbot. Makikita mo na yung aking page. Ayan. Hack TV Upo minsan. Ayan. Ayan, Alucards. Dan from Family TV. Ayan. Family TV. Ayan. Mikasha Cuisine. Dan from Family TV. Ayan. Mikasha nakikinig lang. Ayan. Ayan, Family TV Noted Idol. Ayan, host, follow kita sa IG. Follow mo rin ako. Sige lang lang, ayan, GR World, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, nandyan si binaba ni Nightbot. Follow me on Facebook. Ayan, nandyan na lalabs yung aking pangalan sa baba. Kung gusto nyo akong i-follow, ayan, aking page. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shout out. Yung mga lalabs, dan na ba kayo sa nakapin para makapin na natin? AGP Naso, nandyan ka pa, kuya. AJ Pinaso lalabs, nandyan ka pa, ayan. Magbaba ka na ng bahay mo at ikaw aking ipipin. Ayan, mga lalabs, huwag kalimutang diitan yung mga binababa ni Nightbot. Mag-mention lang yung dumikit dyan at bibigyan ko kayo ng 2, ayan. Pag nag-dikit kayo sa kanila, maglagay kayo ng pangalan ko sa dulo para kayo mabalikan. May tiyaga kayo gawa ng content, huwag kayong mangisda para i-recommended ni Lolo Whitey channel nyo. Ayan. Ayan, OFW mahirap, Mega Love shoutout. Tamsak po, maraming salamat sa patamsak. Ayan, meron ka ng jacket. Pwede ka nang magbaba ng bahay, OFW mahirap vlog. Ayan. Puntahan kita katapos mo mag-live. Lalabs, Christy, kaya mo bang magtagal dito hanggang mamaya? Ang aga pa, anong oras na ba? 1:52 pa lang. Meron pa akong 3 oras. Ayan, Bloody Coder. Nandyan yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Ayan, ahak, nakikita mo yan? Yung pinababa ni Nightbot. Ayan, PD Vilkes Official, Mega Love shout out. Salamat po sa pagpunta, Sir PD. Ayan. Nandyan, ayan, Chubby PD, Mega Love shout out. Salamat naman dyan, good morning. Ayan. Gising na si Chubby PD. Ayan, kagigising lang siguro niya. Bisaya ka ba, host? Hindi ako Bisaya, lalas. Bicolana ako. Ayan. Ayan, Lero Bredo. May premiere. Sige lalas, patamsakan natin yung premiere na yan. Ayan, patamsak yung premiere niya, mga lalabs. Tama na tong full na to, end ko na to. Ayan. Bloody Coder, buo po regalo ko sa'yo, friend. Ayan. Ayan, Bloody Coder, pabalikan na lang si AJ Pinaso. Dan na sa'yo, lalabs. Ayan. Salamat, host. Walang anuman po. Ayaw ko bumuto, host. Ayaw bumuto ni Sir PD. Bakit ayaw niya? Ayaw niyang bumuto. Ayaw mo kay Manny Pacquiao, kay Leni Robredo, kay BBM. Ayan. Ayan, mga lalas, mag-mention lang yung nadikitan nyo, yung aking member para kayo babalikan ko. Bigyan kayo ng 2. Ayan. Ayan, nagbaba si Sir PD ng kanyang bahay, mga lalas. Ayan, tamsakan ko yan, Chubby Piggy.
Parang hindi kita nakikitang natatimingan sa LS mo kasi yung time ng pasok ko kasi. Buto po tayo para makadagdag na pupusuan natin. Ayan. Ayan. Sabi Piggy, tamsak. Pangalawang tamsak. Pamatong ako. Naku, Uragon, Bicolana, agoy. Ayan. Ayan, Sabi Piggy, dalawang tamsak. Ayaw bumoto ni Sir PD. Kay buto mo, mama ko, hehe. Sino ba yung mama mo? Eleni Robredo. Yan, Facebook group, ayan, Bloody Coder, ayan. Ako si host na lang pupusuan ko. Ayan, 9 million in the house, may nag-shoutout. Ako si host na lang, ayan. Huwag kalimutan kita ng aking member na si Kiano mga lalab. Ayan, sino ba yung nagdikit dyan mga lalab? Bibigyan ko yun ng dalawa, ayan. Pamatong daw si RPD. Sabi kung isama mo pangalan mo, buboto ako. Patay tayo dyan. Isama yung pangalan para bumoto. Ayan, patamsak naman mga lalabs yung nakapin. Maluoy na kayo, uy. Maluoy na, maluoy. Ayan, HB Catch USA, thumbs up, host. Ayan. Salamat sa pa-thumbs up. Ayan, may jacket ka na lalabs. Hindi ka na magbaba ng yung bahay. Ayan. Ayan, si ano? HB Kitchen USA. Ayan, may jacket ka na lalabs. Ana vlog, may nag-shoutout. Tamsak host, salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan. Ayan mga lalabs, patamsakan naman yung nakapin si Chubby Piggy sa kanyang premiere. Ayan, maluoy na, maluoy. Ayan, 12 million in the house, may nag-shoutout. Ayan, Hana vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, si Bicolana ng Uragon, patamsak din mga lalab. Patamsak si Bicolana ng Uragon. Ayan, GR World, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. GR World. Ayan, Bloody Coder. Makipagdikitan ka dyan, Bloody Coder. Andyan yung aking member, mga lalabs. Ikitan nyo si Bloody Coder. Ayan, binababa ni Nightboot. Ayan, GR World, nagbaba ng kanyang bahay. HB Kitchen USA, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan. Tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Tapos na kayo sa nakapin, mga lalabs. Ayan. And 9 million in the house, may love shout out. Salamat naman dyan sa 9 million. Ayan. Ayan, mention lang kayo mga lalabs kung sinong nadikitan dyan sa aking member. Ayan. Yung binababa ni Nightboot. Yung pa ako. Ayan, Chubby Piggy, buong pagmamahal po para sa'yo, friend. Ayan. Baba ka ng ayam. Salamat naman sa paharang dyan, ahak. Pag mong i-skip yung aking harang lalas, maraming salamat. Ayan, AJ pinasudan na sa'yo, Chubby Piggy. Pabalikan na lang po, lalams. Chubby Piggy, lalams. Pabalikan na lang si AJ pinasudan sa'yo. Ayan. Ahak TV, salamat sa paharang lalams. Bloody Coder, ayan. Bloody Coder, makipagdikitan ka dyan, lalabs. Ayan.
Follow me on Facebook, ayan. HBU is done na sa'yo from Sir PD, ayan. Diyan si Sir PD mga lalas, dikitan nyo yan at nag-ELS yan, ayan. Chubby Piggy, nag-ELS din yan mga lalas, madami mga tao yan, ayan. Tamsak sa'yo, ho, salamat. Kuya EJ, ngayon mo lang ako tinamsakan. Kanina ka pa dyan, Kuya EJ. Ngayon mo lang ako tinamsakan na yan. EJ, Pinaso, binalikan kita. 332 ka na, ayan. From Ahak TV, ayan. GR World, ang baba ng bahay, ayan. Bloody Coder, ayan. Makipagdikitan ka dyan, Bloody Coder. Yung mga dumidikit tayo, pabalikan na lang, ayan. Oh my gosh. Yan, 9 million in the house, mga nag-shot ha. Oo nga pala, no? O, nakalimutan mo kung tamsakan, Kuya AJ, eh. O, hanapin mo na kita, ha. Di ba nandyan pinababa ni Nightbot? Ayan, oh. Ayan, oh. Nasa baba mo lang. Follow on Instagram. Facebook yung hanapin mo. Nandyan binababa ni Nightbot. Ayan. Para sila ng pangalan ko, lalabs. EJ Pinasudan from Chubby Piggy, ayan. Hindi po, may mga bakas naman po ako sa inyo. Dito lang po ako sa tabi, wala pong problema, ayan. Salamat naman, napaka-supportive ni EJ Pinaso. Mga lalams. Ayan, 9 million in the house. Big love shoutout mga lalams, ayan. 9 million. Maraming salamat sa 9 million dyan na nanonood. Nakasuporta kay host. Ayan. Salamat po Chubby Piggy from EJ Pinaso. Ayan. Mga lalab, tapos na ba kayo kay Chubby Piggy? Ayan. Doon tayo kay Sir PD. Nasaan na Sir PD? Ayan, nanalo ka daw, sabi ni Nightbot. And the winner is PD Bookies Official. Ayan. Subscription status private. Ayan. Ayan, Kuya PD, nanalo ka daw, sabi ni Nightbot. Kuya PD, nandyan ka pa ba? Kasi Nightbot, ismosa to, parang si Marites eh. Sino ba yan? Si Bloody Coder. Ayan. Ayan, di kita naman lang lalap si Bloody Coder. Hindi yan siya nagpapakilala kung sino man siya. Basta siya ang aking basta na lang siya pumasok. Ayan. Hindi ko siya kilala. Lalams, ahak. Hindi kita naman kung gusto mong malaman kung ano yung kanyang video. Ayan. About sa hacker ata siya. Ayan. Nangahak, ay gusto mong i-hack yung kapitbahay mo na si Marites. Kasi panay chismis. Ayan, i-follow mo si Bloody Coder. Ayan, Hana Vlog, nagbaba ng bahay. GR World done from Hana Vlog. Ayan, done na ba kayo kay Chubby Piggy? Nandyan ka pa, Kuya PD. Ayan. Sir PD, nandyan ka pa? Umalis na ata si Sir Fidi. Thank you everyone from HB Kitchen USA. Ayan. Ako nag-type kaya may Facebook baba lagi si Nightbook Pungos. Ayan. Ganun ba yun? Ako nag-type. Yan palambing po baby pa. Ayan. Ayan. Yan ka lang Hana. Isunod kita kay AJ. AJ Pinaso, nandyan ka pa. Baba ka ng bahay. Saan na ba yun siya? Hindi ko ito taas. TW sa nakapin. Ayan. Hanapin ko yung pangalan ni Kuya AJ. Hindi man siya nagbaba ng bahay.
Mabakas lang po sukli. Ayan. Bloody Coder na sleeping. Winner. Ayan. Huwag kalimutang dikitan si Bicolanang Oragon. Ayan. Yan mga lalas, patamsak naman si Bicolanang Oragon. Ayan. Present. Baba ka ng bahay mo, AJ Pinaso. Ipipin kita dali. Ako yan. Parang nawawashroom ako. Ayan, Gingerbread Jack. May love shout out. Hello there, host. Ayan, may love shout out. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magba ng iyong bahay. Gingerbread. Gingerbread lalas. Oh, thank you so much. Ano ba yun? Ayan. May nadinig ako, may nagpalipad. Gingerbread pala yan. Ayan. Thank you so much, Gingerbread. Ayan. Ayan, Bloody Coder na yan. How are you today, tonight, dear host? Ayan. I am good, lalang. I am sub to you. Thank you so much. Naman, thank you so much. Thank you so much, lalabs. I saw you. Ayan. Ayan, 10 million in the house. May love shout out. Thank you so much, Gingerbread Jack. Ayan. Pabakas lang po, pasukli. Thank you guys from HB Kitchen. Ayan. Kamsak sa premiere from Chubby Piggy. Ayan. Music naman dyan. Ayan. And the winner is Ahak TV. Ayan. Nanalo ka daw, Ahak. Mananalo ka talaga ng load. Ayan. Lin, lakasan mo boses mo. Bingi ang tumboy. Ayan. Mahina ba yung boses ko? Baba ka ng bahay mo, Kuya AJ. Ikaw na isusunod ko. Sige host, message na lang kita sa page mo. Sige lalabs. Ginger, where are you from? Ayan. Bloody Coder. From Bloody Coder. Ayan. Ayan, nagbaba na ng bahay si AJ Pinaso. Ayan. Chubby Piggy. Tapos na ba kayo? Tapos ka na AJ Pinaso kay Chubby Piggy, right? Ayan. Ay, salamat. Ayan mga lalas, patamsakan naman yung nakapin. Sir PD ata umalis na. Huwag kang magbaba ng bahay mo, Kuya AJ. Ang gawin mo lang is, pag may dumikit sa'yo, i-check mo yung ano mo. Kung may message sila doon, balikan mo na lang sila, ha? Ayan mga lalas, mag-dikit naman kayo dyan sa aking member. Ayan. Matulog muna ako, host. Wala pa kasi ako tulog. Kasi pang gabi trabaho ko dito po. Sige Ahak, thank you so much lalam. Good night and God bless. Bye. Oh, taga London pala si Gingerbread. Thank you so much. Ayan. Oh, London, I wanted to visit that place since I was a kid. Mashallah. You have a dream, ha? Bloody Coder. Ayan mga lalabs. 9 million in the house. May love shout out. 9 million. Thank you so much. Ayan. Ay mga lalas, huwag kalimutang tamsakan si Bicolanang Oragon. Ayan. You're welcome po, host. Sige, Ahak TV, matulog ka na lalabs. Ayan, Michael Rocha. May love shout out. Hi. Ayan, may jacket ka na Michael Rocha. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay. Michelle pala. Oh my god. Mali pa yung basa ko.
Michelle Rocha, ayan. Bloody Coder, you can come anytime and I will show you around. From Gingerbread Jack, ayan. Hana Vlog, isang buwig po iniwan ko sa'yo. Balay mo, Yahoo. Kuya AJ, wag ka magbaba ng bahay kasi nakapin ka, lalabs. Kakainin yung banana mo ni Lolo. Ayan. Huwag kang magbaba ng link mo kasi nakapin ka na, Kuya AJ. Ang gawin mo na lang, balikan mo na lang sila or makipagdikitan ka lang. Huwag ka magbaba ng bahay. Yes, London is one of my best place to visit. From Bloody Coder. Ayan. Keep safe, always host, and God bless you all. Ayan, thank you so much. Ayan. Thanks, Michelle Rocha. Ayan, thanks. Ayan. Check ko na mga dumikit, Miss Bulong. Kadarating ko lang dito sa work. Sige po, ipipin ka ta uli mamaya, Mikasha, ha? Punta na lang ako sa bahay mo. Ibababa na lang kita, ayan. Ahak TV, keep safe as well. Take care, God bless you and your family. From Gingerbread Jack, ayan. Naku po, ayan. Ayan, Bloody Coder, ayan. Paano alisin pag naibaba? I-delete mo lang, kuya. Retracted mo lang, i-click mo lang yun. Ganun mo lang, pindutin mo lang. Pindutin mo lang sa may link mo. Yung pangalan mo, pindutin mo lang, ayan. Makikita mo dun retracted, ayan. Ibig sabihin, delete mo na yun. Huwag ka magbaba kasi kakainin yung ano mo, yung banana. Mauubos yan ni Lolo, ayan. And the winner is AJ Pinaso Vlog. Ayan, nanalo ka daw, kuya, sabi ni Nightbot. So si Nightbot, ano kayang pangregalo nito? Ayan, Nanit Portis, may love shout out, tamsak host, ayan. Salamat po sa patamsak, ayan. May jacket ka na po, lalabs. May jacket ka na, Nanit Portis, ayan. Ayan, Krish High Roleda, may love shout out. Ayan, Krish High, ayan. Mag-jacket muna tayo, ayan. Ayan, may jacket ka na po, Krish High Roleda, ayan. Shout out po, salamat, ayan. Jory Magbono, may love shout out, lalabs, tamsak na host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Jory, ayan. Salamat naman sa pa-shout out, lalabs. Ayan, padikitan yung nakapin mga nanas, padikitan. Ayan, nanalo ako, salamat Nightbot. Noong nakaraang taon, magkasama tayo sa kabila, di ba? Nanalo ka daw, sabi ni Nightbot. Alamin mo na si Nightbot kung anong regalo niya sa'yo. Nanalo ka daw, Kuya Jay. Ayan, mga lanas, padikitan naman yung aking member dyan. Kung sinong dumikit sa aking member, mag-shoutout lang, aking bibigyan ng 2. Ayan. Ayan, Krish High Roleda, nagbaba ng kanyang bahay. Ano kaya panalo ko, ha? Baka house in lot, bigay ni Nightbot. Ito si Nightbot. Ano to si Nightbot, oh? Loko-loko. Ayan, AJ Pinaso dan, ayan. AJ Pinaso, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo. Tingnan mo yung ano nila dyan, yung link na bababa. I-click mo lang yun, tapos mapupunta ka na sa bahay nila, ayun. Panoorin mo muna yung video nila ng 1 to 2 minutes, Kuya AJ. Then, saka mo sila bakasan. Then, click, ayan. Dikitan mo na, tapos balik ka sa akin. Shoutout mo sila, natapos ka na para alam nila, ayan. Ayan, Michelle Rocha, nagbaba ng kanyang bahay. Alucard, suklidan po sa'yo. Salamat sa ayan, salamat daw. From Mikasha, ayan. JB Guitar Tutorial, nagbaba ng bahay. Winnie Root, Bloody Coder Code, ayan. Kaya pala si Bloody Coder, eh. Kaya pala nagaganyan si Nightbot, eh, dahil kay Bloody Coder. And the winner is Kitchen USA, ayan. Ayan, kopya pos, ayan.
Ayan, Hana Dan. Jory Magbanwa, Michelle Dan, napsayo, parang Jory. Ayan. Jory Magbanwa, nagbawa ng kanyang bahay. Yung mga lalang. Patansakan naman dyan. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. 7 million, thank you so much. 7 million, thank you so much. Jory Dan from Michelle Rocha. Ayan. Michelle ba o Michael? Michael. Mali yung basa ko, Shuhada. Ayan, Michael. Jory, pabalikan na lang si Michael. Dan na sa'yo. Mga lalas, huwag kalimutang dikitan yung mga binababa ni Nightbot. Mag-mention lang kung sino yung dinikitan nyo at kayo babalikan ko ng dalawa. Hello host, tamsak nan. Ayan. Hey Dan, may love shout out lalas. Salamat sa iyong patamsak naman. Ayan. Salamat sa patamsak lalabs. Thank you so much. Ayan, love channel, may love shout out madam. Kumusta ka na madam? Ayan. Love channel mga lalabs. Ayan, dikitan nyo yan. Dan na po sa nakapin. Pasukli po, salamat. Ayan, Kuya AJ. Pabalikan na lang si Chris Roleda. Dan na sa'yo. Ayan. Ayan, love channel, nagbaba ng bahay. Love channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab naman si love channel. Ayan. Christy Montero, nandyan pa rin. Nandyan pa rin pala si Love Christy. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, JB Guitar. Dan sa'yo si Michael Rocha. Ayan. Pabalikan na lang. Ayan. Nandyan pa si Christy. Ayan. Christy Dan. Ayan mga lalans. Huwag kalimutang dikitan yung aking mga member dyan. Yung binababa ni Nightbot. Mention lang ako mga lalabs. Kayo bibigyan ko ng dalawa. Ayan. Love channel, thank you. So lang anuman po Madam Love channel. Ayan. Ayan, Michael Rocha, nagbaba ng bahay. JCTV, mega love shout out. Ayan, JCTV, hello host. Ayan. And kumusta ka na JCTV? Meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out mga lalab. 6 million. Ayan. Hello sa lahat. Ayan. Love channel, done to you from Jory Magbanwa. Late kasi yung sa cellphone ko nakikita ko. Ayan. Love channel, done to you from Jory Magbanwa. Ayan. Salamat host, walang anuman po. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Big love shout out mga lalabs. Ayan. Ayan, huwag kalimutang dikitan si Lloyd mga lalabs, yung aking member dyan. Ayan. JCTV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalabs, dikitan nyo naman yung aking mga member dyan. Mag-shoutout lang kayo kung sinong dumikit sa kanila. I mean, nadikitan nyo. Ibibigyan kayo ng dalawa. Ayan. Ayan, JCTV nagbaba ng bahay. Hana Vlog. Ayan, Michael Dan from Hana Vlog. Michael Rocha, dating dikit from Love Channel. Ayan. Ayan, Mami Owa TV. Mega love shoutout. Tamsak host, maraming salamat sa patamsak naman dyan. Ayan. Ayan, may jacket ka na po Mami Owa. Ayan. Hindi ka na yung makipagdikita dyan, baba ka na ng bahay mo. And the winner is Love Channel. Ayan, nanalo ka daw Madam Love Channel, sabi ni Nightbot. Ano kaya yung regalo ni Nightbot? Panay to, winner. Ayan, Hana Vlog, dan dikit from Love Channel. Ayan. Michael Rocha, naggawa ng bahay. Hana Vlog, naggawa ng bahay. Nakita ko na po cartoon ang profile. Ayan. Cartoon ba yung profile? Sige. Ayan, mamaya ko babasahin. Ahak. Ayan. Ayan, Hana Dan from Michael Rocha. Ayan. Nanay Owa, kumusta po from Ahak TV. Ayan. Facebook root from Bloody Coder. Ayan, 9 million in the house. May love shout out mga lalabs. Ayan.
Dan na po ba kayo sa nakapin? Dan na kayo. Ayan. Sabay tindoy nanay Owa, gising na po ba? Ayan. Ayan mga lanas, patamsakan naman si Bicola ng Uragon. Yan po yung aking bagong uploads. Ayan. Christy Montero, Dan po, pasukli, salamat from Chris High Roleda. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. Ayan. JCTV, Dan na sa'yo from Jory Magbanwa. Ayan. Ayan, Tamsak Host, Marco Agustin, Miguel Love, shout out Lalabs. Kumusta ka na Lalabs? Marco Agustin. Ayan. Ayan. Jory OTW, ayan, from JCTV. 9 million in the house, Miguel Love, shout out mga Lalabs, 9 million. Ayan. Ayan, Michael Rocha, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, AJ, pinaso pa kalawang dikit ka to sa'yo, AJ. Ayan. Ang hirap pa nagbati yung pakita. Wait kasi yung reaction niya, no? Ayan. Ang layo. Ayan, AJ Pinaso. Miming Gala. Ayan. Gingerbread Jack, I give you Christmas cake. Ayan. Share na po kita sa community ko, has. Maraming salamat po, Hack TV. Salamat naman. Ayan. Love channel, pabalik naman. Thanks, from Jory Magbanwa. Ayan. Ayan mga lalangs. Jory nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Kuya AJ. Pangalawang dikit ko to sa'yo, ha. Ayan. Michael Rocha, nagmula ng bahay. Ayan. Jory Magunwa, Dan po, pasukli po from Krisha Roleda. Ayan. AJ Pinaso, Dan from Michael Rocha. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Kuya AJ. Pangalawang dikit ko to sa'yo, Kuya AJ. Ayan. Kuya AJ, ewan kung paano ko na papakita. Naninibago pa kasi ako sa aking ano. Ayan. Dikit ko na to sa'yo. Huwag mo nang balikan yan. Ayan, Hana Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Michael Rocha, ayan. Noted from Christy. Ayan, Nanit Portes, Tamsak ho, salamat sa patamsak. Christy Montero, nagbawa ng kanyang bahay. Sige po, matulog na talaga ako, di ko na kaya, antok na ako talaga. Sige ahak, matulog ka na lalabs. Good night. Salamat sa pagpunta mo, ayan. Ingat ka palagi ahak, ayan. Ayan, love channel, nagbaba ng bahay. Tapos na ba kayo kay AJ Pinaso mga lalabs? Ayan, pwede ka na Kuya AJ magbaba ng iyong bahay. Love channel done from ano? Love channel done from Michael Rocha. Ayan, shout out Ma'am Love from Nanit Portes. Ayan. Love channel sukli na lang from Hana Vlog. Ayan. Ayan, nakasupport lang si Christy Montero. Ayan. Nanit Dan. Ayan.
Support na lang kita ulit, host, kapag nakita po kita. Sige po, ahak. Salamat, Lalab. Lalab Nelmar, may galag shoutout. Ayan. Kumusta ka na, Lalab? Kagigising mo lang, Nelmar. Kagigising lang ni Nelmar, Lalabs. Ayan. Hindi ko yung video mo kagabi, Lalabs. Araw-araw kitang piniplay. Ayan. Ayan, Jory Magbanwa, may saging ka po sa bahay mo. Kumpleto po, ayan, from AJ Pinasok. Magbaba ka na ng bahay mo, Kuya AJ, para mabalikan ka ni Jory Magbanwa, ayan. Sa mga dumikit ko, no, sa bahay ko, guys, check ko muna kung manadagdagan, banana ko. Hahaha, from Christy, ayan. OTW Christy from Hana Vlog. Nelmar Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Marco Agustin, AJ Pinasok Vlog, dan. From Marco Agustin. Ayan, John May, mega love shout out. Kumusta ka na, John May official? EG Pinaso nagbaba ng bahay. Staff Auditor Joanna Puentes, tusok, salamat sa patusok. Nelmar nagbaba ng bahay. Ayan. Michael Rocha nagbaba ng bahay. Ayan, Staff Auditor nagbaba ng bahay. Dan tamsak sa'yo. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, oo, host. Ayan. Ayan, Bloody Coder nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas. Palablab si Bloody Coder, yung aking member. Ayan. Michelle Rocha Dan from Chris High Rolada. Ayan. Jan May, ayan, nagbaba ng bahay. Thank you, host. Ayan. Guys, check ko muna. Ayan, kung dumikit yung ilang pumasok. Ayan. Mga lalas, wait lang at ako yung mag-CR. Mag-CR muna ako. Mag-CR muna ako, mga lalas. Mga 2 minutes lang. Ayan, 10 million in the house. Yung nag-shout out, Christy Montero, nakangiti. Lalab Del Mar. Nag-breakfast ka na. Ayan, Mary, nagpayakap po, nagbaba ng kanyang bahay si Mary, mga lalab. Sige ho, CR ka na. Sige lala, CR mo na ako. Parang masakit na yung aking tagilerens. Balik ako lalabs, wait lang. Wait lang, mga lalabs.
Sabi ko. Ang bumagsak si Huff. I'm back. Ay, Jumong. Kuya Jumong. Mega live shoutout, Kuya Jumong. Muna yung ating music box. Mag-alcohol ka. Tapos na. Sanitizer nga yung ginamit ko eh. Yung mga lalaw, dikitan nyo yung nakapin. Ano na nangyari? Nag-sanitizer ako, Kuya Jumo. Ay, ikaw naman eh. Ayan, JCTV nagbaba ng kanyang bahay. JCTV mga lalabs, nagbaba ng bahay. Ayan, Mary Dan po from Chris High Roleda. Ayan. AJ Pinasudan, ayan, pabalikan na lang Kuya AJ, si staff auditor, ayan. Ayan, Jonaski nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalat, palablab naman si Jonaski, ayan. Hindi ako nagtusok sa ibahos hanggat wala ka. Kasi yung unang tinutusok ni Jumong. Kaya pinatawa mo na naman ako, Kuya Jumong. Ayan, buhay ko. May nag-shoutout lalabs. Kumusta ka na buhay ko? Ayan. 11 million in the house. May nag-shoutout dan sa'yo. Ayan. Christy Montero. Pasukli na lang po from Nelmar. Yung mga lalabs. Palablab naman yung nakapin. Si Love Channel mga lalabs. Nag-LS yan. Ayan, Kuya Jumong, dyan ka lang mamaya. Ikaw yung sunod ko kaya, no? Love Channel. Ayan, Nelmar Lalabs. Hana Vlog, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Nelmar Channel Dan, pasukli na lang si Hana Vlog. Ayan. Jonaski nagbawa ng kanyang bahay. AJ Dan Sukli, thanks from Mary. Ayan. Okay lang, host. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung binababa ni Nightboot. Ayan. Kung sino yung nadikitan nyo dyan, is-shoutout nyo lang ako lalas. Sabihin kayo ng dalawa, ayan. Then mag-iwan lang kayo ng bakas ng aking pangalan para kayo mabalikan. Ayan. Was good morning, may kape ka ba dyan? Ayan, Bags Ribaraet. Mamaya lalas magtitimpla tayo ng kape, medyo maaga pa. Hindi pa ako inaantok. Ayan, Staff Auditor Johanna. Jonaski Dan from Staff Auditor. Ayan, Jonaski, pabalikan na lang si Staff Auditor Johanna. Dan na sa'yo. Ayan. PTW po Love Channel from Jumong. Ayan. Ayan mga lalas, palablab si Love Channel nakapin. Nag-LS po yan. Ayan, maraming banana dyan mga lalas. Ayan. Nakaboot na ako host for president. Sino yung president mo? Si BBM? Si Pacquiao? Si Lene Robredo? Ayan, Bicolanang Oregon. Patamsak naman si Bicolanang Oregon mga lalabs. Ayan. Ayan mga lalabs. Huwag kalimutang tamsakan si host. Sabi ni Nightboot. Ayan. JCTV nagbama ng kanyang bahay. Ayan. Jonaski Dan po, pasukli, salamat. Ayan, Jonaski lalabs. Babalikan na lang yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Ayan, Michael Rocha Dan from Hana Vlog. Morning TV Ayla, tamsak Dan. Thank you sa patamsak lalabs naman dyan. Ayan. Buhay ko, wag, ayan, Hana Vlog Dan sa'yo from buhay ko. Ayan. Love Channel Dan to you my friend from Jumong. Ayan. Love Channel, isang buwig pong inalay ko, hinog na may kasama pang ibang Ricardo from AJ Pinaso. Ayan. Ayan, Bloody ko dahil nagbaba ng kanyang bahay. Ang aking member mga lalabs. Ayan, Jonaski nagbaba ng bahay. Morning TV Island nagbaba ng bahay. Tusukin na kita ho. Sige, alalab Jumong. Tusukin mo na ako dyan. Hindi ko pa nararamdaman yung tusok mo. Ayan.
Ayan, Chris Hall. Dan sa'yo si staff auditor. Ayan. Manny Pacquiao ako host. Masya Allah, Manny Pacquiao. Ayan, si Bloody Coder ay Manny Pacquiao din yan. Ang sabi niya, ayan. Manny Pacquiao daw yung kanyang binote. Ayan. Junaski, pasukli na lang from staff auditor. Ayan. Junaski, pabalikan na lang lalabs yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ayan, Marco Agustin, Mary done to you from Marco Agustin. Ayan, AJ Pinaso nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. OTW sa nakapin from JCTV. Ayan, JCTV nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, staff okay daw from Junaski. Ayan, Morning TV Ayla. Ayan, buhay ko dan from Morning TV Ayla. Ayan. Ayan, sabi ni Nightbot, huwag kalimutang digitan ng aking member na si Keno, ana. Mga lalabs, dikitan nyo naman yung aking member dyan mga lalabs, yung binababa ni Nightbot. Ayan, JC Semblance, biglag shoutout JC. Ang bilis naman umakyat. Ayan, may jacket ka na JC. Ayan. On the way sa nakapin, ayan, from Junaski. Dan sa'yo, Chris Hal Roleda, pasok na lang from Nelmar. Bago tayo, baka may pagbabago. Inshallah. Ayan, Christy Mondero nagbaba ng bahay. Manny Pacquiao ka pala, Bags Baraet. Ayan. Dan tusok ulit. Oh, salamat naman sa patusok dyan. Feel na feel ko yung tusok ni Kuya Jumong. Ayan. Link TV dan po sa'yo from buhay ko. Ayan, Marco Dan. Thanks from Mary. Ayan. Link TV dan po from Chris Roleda. Ayan. Ayan, nakasupport si JC. Ayan. Bags Raet. Ayan, on the way sa'yo si Nilmar. Ayan. Marco Agustin dan po from Morning TV Ayla. Ayan. Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, si Bloody Coder nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan. Buhay ko dan from Hana Vlog. Bags Baraet. Ayan. Halo Cards G nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 13 million in the house. Mega love shout out. Thank you host. Ayan lang naman po love channel madam. Ayan. Ayan, Kuya Jumong. Nasaan na si Kuya Jumong? Nilmar channel sukli. Ramhana. Ayan. Ayan, mga lalas, palablab naman si Bicola ng Oregon. Ayan. Ayan, dikitan naman mga lalabs yung aking member dyan, yung binababa ni Nightboot. Ayan. Junaski OTW from Hana Vlog. Hana Vlog, pababa ng bahay from Alucard Z. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Ayan, Kuya Jumong, uba ka ng bahay. Mary Josa, mega love shout out, madam. Ayan. Dan sa nakapin, 797 ako sa bahay mo. Balik na lang. Ayan. Ayan, Bloody Coder nagbaba ng kanyang bahay. JC Semblance. Halo Cards, pasokli, full pack. Ayan. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. JC Semblance nagbaba ng bahay. Ito double buhay ko from Mary Josa. Ayan. Shout out Hana from buhay ko. Ayan. Chris Roleda. Buhay ang pangarap ko dan po. Ayan. Morning dan, full pack sa'yo from Jumong. Ayan. JCTV nagbaba ng bahay. Nilmar morning. Ayan. Marco Agustin, isang buwig po para sa'yo sa bahay mo po. Parang EJ Pinaso. Ayan. Junaski, pasukli na lang from staff. Auditor Johanna. Ayan. Junaski, pabalikan na lang sa staff auditor. Lalabs. Ayan. Bloody Coder nagbaba ng bahay. Junaski nagbaba ng bahay. Ayan, Mary Josa. Ayan. Buhay ko dan from Mary Josa. Ayan. Junaski OTW po. Ayan. Pasukli. Ayan. EJ Pinaso, pasukli na lang.
Ayan, Christy Montero Dan from Mary. Ayan. Ayan, Bugs Rebarait. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Bugs Rebarait. Ang ating music hindi kasi tuloy-tuloy. Ayan, Dan Staff. Ayan. Staff Auditor Joanna, dan na daw po sa'yo si Junaski. Ayan. Roleda Suklidan sa'yo from buhay ko. Ayan mga lalabs, 12 million in the house. Nag-shout out. Maraming salamat sa 12 million dyan. Ayan, Kuya Jumong, magbaba ka ng bahay mo at ikaw ay aking sunod kay Love Channel. Kuya Jumong, nandyan ka pa? Kuya Jumong. Hana Vlog, ayan. Si muna Hana Vlog, malito pala bahay nito. Alalab Nilmar, mamaya ka nalalaba, ipipin kita, wag kang aalis ha. Ayan, napalitan mo na po kita Madam Love Channel. Ayan ako lang si Hana, kanina pa to siya. Ayan Hana, nasa bahay mo ako lalabs, Hana. Ayan Hana, nasa bahay mo ako. Sana mapakita ko to kasi naninibago ako sa Ayan Hana, nasa bahay mo ako lalabs. Ayan Hana, iwan ko ba? Naninibago kasi ko sa gamit ko ngayon kasi may night boot. Hindi katulad kagabi na computer lang yung gamit ko. Yung aking laptop. Ayan, Hana Vlog, nasa bahay mo ako lalabs. Ay harang ka kaagad. Ayan. Ayan, saan na ba ako? May rin nagbaba ng bahay. Ayan, pasukli na lang Plum Alucards. Morning TV Ayla Dan po, salamat from Marco Agustin. Ayan, Nilmar Channel nagbaba ng bahay. Mary Josa nagbaba ng bahay. Junaski 321 ako sa bahay mo from Mary Josa. Ayan, Ana OTW po from Jumong. Ayan, Alucard G nagbaba ng bahay. Mary Josa ayan, OTW Mary. Alucard Suklidan po. Ayan, on the go tusok. Ayan, may ganap shoutout on the go. Ayan, JC Simblans nagbaba ng bahay. Bloody Coder nagbaba rin ng kanyang bahay mga lalabs. Junaski nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Nilmar nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, ayan, padikitan naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Wala man dumidikit sa aking member dyan. Ayan, mag shoutout lang kayo mga lalabs kung sinong nadikitin nyo sa aking member. Ayan, Chris High Roleda. Ayan, Bloody Coder Dan. Ayan, Bloody Coder, nandyan ka naman lalabs. Please connect to Chris High Roleda, Bloody Coder. Ayan, Junaski OTW from JCTV. Telzen, may love shoutout. Hello. Ayan, ayan Telzen, meron ka ng jacket Telzen. Salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. Ayan, Alucard Z, buhay ko dan po Loda kanina. Ayan, ayan, Mary 272 ako from Mary Josa. Ayan, huwag kalimutang ayan, taon sa kansiwas. Ayan, bloody shoutout po from buhay ko. Ayan, hello Mary Josa Dan from Family TV. Ayan, Junaski pasukli na lang from JC Semblance. Ay, Hana Vlog Dan, full pack sa'yo from Jumong. Ayan, Brazil my friend Elzen. Ayan, Family TV. Ayan, Jumong Dan po sa'yo si Family TV. Ayan, Christy Montero naka-ano lang. Ayan, ayan, date ko na to sa'yo Hana. Ayan guys,
Guys, nating kalimutang tusukin si Hans. Ayan. Yan mga lalabs. Ilang tusok na ba yung ginawa nyo sa akin? Ayan. Ayan, dan sa'yo JC Semblance. Pasukli na lang from Nelmar. Ayan. Ayan, Family TV, Nelmar Channel. Dan na sa'yo from Family TV. Ayan. Dan sa nakapin from Mary Josa. Ayan, huwag kalimutang dikitan si Jonaski mga lalabs. Ayan, Telzen ang baba ng bahay. Nating dikit at Family TV from Mary Josa. Ayan. Hello Cards. Ayan, dan na si Family TV. Family TV, dan na sa'yo. Ayan. Bags Ribarait na baba ng bahay. Mary Josa OTW Telzen. Ayan. Hana Blanc Lalab, huwag kang baba ng bahay mo at ikay nakapin, Hana. Ayan. Hana, huwag kang magbaba ng bahay, Hana. Ikay nakapin, Lalab. Kakainin ni Lulu yung ano mo, banana dyan. Huwag kang magbaba ng bahay, mamaya ka na magbaba ng bahay kapag ikay binaba na kita. Ayan. Nan Tamsak Family TV, dating dikit from Nelmar. Ayan. Bags Ribarait OTW from Jumo. Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Kiana mga lalabs. Ayan. Nelmar Dan from Jessie. Hello Karji, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Chris Hi Roleda, Dan po sa nakapin. Ayan. Hana, balikan mo na lang yung mga dumidikit sa'yo. Ayan. Ayan, patamsakan naman si Bicola ng Oragon mga lalabs. Ayan, Hana, Dan ako sa'yo. JCTV, nagbaba ng bahay. Ayan, Telzen Dan from Staff Auditor. Ayan. Mary Josa ayan. Ano ba yun? RS Dan, Telzen from Mary Josa. Nelmar, nagbaba ng bahay. Ayan. Junaski Dan, Pulpak, pasukli na lang from JC. Ayan. Alukarji, nagbaba ng bahay. Buhay ko, nandyan. Ayan, Telzen Dan from Mary. Ayan. Nating dikit Nelmar from Mary Josa. Ayan. Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Bloody Coder mga lalab. Ayan, Alukarji Dan from Staff Auditor. Ayan. Alukarji, nagbaba ng bahay. Mary, nagbaba ng bahay. Ayan. Alukarji Dan from Mary Josa. Ayan, JC Semblance, nagbaba ng bahay. Staff Auditor, dating dikit Loads. Ayan. Nelmar, nagbaba ng bahay. JCTV, nagbaba ng bahay. Ayan. Buhay ko, nagbaba ng kanyang puso. Ayan. Alukarji, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan mga lalas, padikitan naman yung aking member dyan. Bags Ribarait Dan, Tamsak sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan. Staff Auditor Dan from Mary. Ayan. Ayan, Michael Rocha Dan, Tamsak. Ayan, Alukarji Dan sa'yo si Mary Joseph, pabalikan na lang. Ayan. JC Semblance Dan po from AJ Pinaso. Ayan. Ayan, Mary, nagbaba ng kanyang bahay. Alukarji, nagbaba ng bahay. 10 million in the house. Mega love shoutout mga lalab sa 10 million dyan. Salamat naman sa 10 million dyan. Ayan. Hana Vlog, dumikit ako sa'yo ng isa lalab. Huwag mo nang balikan yun. Ayan. Mary GB Vlog Dan from Hana. Ayan. Jumong Pulpak po sa'yo, pabalik na lang from JC. Ayan. Ayan, huwag daw kalimutan si Ho. Sabi ni Nightboot, mga lalab. Ayan, Mary All Dikit from Staff Auditor Joanna. Ayan, Mary Josa Dan, laki ng bahay from Alukarji. Ayan. Sana all malaki ang bahay. Ayan, Alukarji, nagbaba ng bahay. Ayan. AJ Pinaso Dan po sa'yo from Buhay Ko. Ayan. AJ Pinaso, lalabs, kailangan papanoorin mo ng 1 to 2 minutes bago mo dikitan na para hindi malagas.
Ayan, wag mong padikitan naman si Junaski mga lalabs. Ayan. Thanks Alucards from Mary Josa. Ayan. AJ Pinaso Vlog dan Sukli from JC. Ayan. Alucardji dan po pasukli na lang. Salamat. Ayan, Alucardji nagbaba ng bahay. Krish High Loroleda nagbaba rin ng bahay. Ayan. OTWAJ from Mary Josa. 11 million in the house. May love shoutout mga lalabs. 11 million. Ayan. Salamat naman sa 11 million dyan. Dan sa'yo AJ Pinaso from Nelmar, pasokli na lang. Ayan. JC Semblance nagbaba ng bahay. AJ Pinaso, pabalikan na lang po si Nelmar lalaw. Ayan. Alucard OTW from Hana Vlog. Ayan mga lalabs, padikitan naman yung aking member dyan na si Kiano mga lalabs. Mention nyo lang kung sino yung dumikit sa kanila at magbalikan ko kayo ng dalawa. Ayan. Alucardji nagbaba ng bahay. Staff Auditor Joanna nagbaba ng bahay. Ayan, AJ po dan po sa Pusang Gala from Jumong. Ayan. Yung mga lalab, palablab naman si Bicula ng Uragon mga lalas. Palablab naman, ayan. Patamsak naman si Bicula ng Uragon. Yan po yung aking bagong upload. Ayan. Nilmar Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas, palablab si Nilmar Channel. Ayan. Ayan, dikitan nyo daw si Bloody Color. Sabi ni Nightboot. Ayan. AJ Pinaso Vlog. Ayan. Dan na sa'yo si Mary Josa. Ayan. Jumong pabalik na lang from JC Semblance. Sabay-sabay nating tusukin guys si Hoss. Ayan. Salamat naman yan kaya Jumong sa patusok-tusok mo dyan. Damdam ko yung tusok mo. Ayan. Dikit na pala tayo matagal na. Hana Vlog from AJ Vlog. Ayan. Family TV. Lucarji. Dan na sa'yo si Family TV. Ayan. Jumong Yahoo from JC Semblance. Ayan. Alucarji. Ayan. From Family TV, Nilmar Channel, nagbaba ng bahay. AJ Pinaso Vlog, dan sa'yo si Family TV, babalikan na lang. Ayan. JC Semblance, nagbaba ng bahay. Ayan. Dikit na sa'yo si Semblance. Ayan. JC Semblance, babalikan si Family TV. Ayan. JC OTW from Jumong. Ayan. JC Semblance, ayan. Nagbaba ng bahay. Si Family TV, babalikan na lang. Ayan. Hana Vlog dan po from Marco Agustin. Ayan. AJ Pinaso Vlog. Ayan. Dan sa'yo si Family TV. Ayan. Dating dikit is Staff Auditor from Mary Josa. Ayan. Family TV dan from JC Semblance. Family TV babalik na lang. Ayan. Family TV dan Lods. Laki ng bahay mo. Mansion. Ayan. From Alucardji. Ayan. Kino Bambam. Dan po sa'yo. Ayan. Ayan. Sige buhay ko. Bigyan kita ng dalawa lalags. Buhay ko magbakas ka sa dulo ng message yung Island Ski Vlog para alam niya kung saan ka galing para babalikan ka niya bukas. Ayan. Buhay ko, bigyan kita ng dalawa lalags. Buhay ko. Ayan, nasa bahay mo na ako, buhay ko. Ayan. 371, bigyan kita ng dalawa lalags. Buhay ko lalags. Ayan. Ayan, buhay ko, nasa bahay mo ako, buhay ko. Ayan, pinapanood ko yung video mo lalas, buhay ko. Ayan. Nasa bahay mo ako, buhay ko. Ayan, bigyan kita ng dalawa lalabs. Ayan, followers to buhay ko. Ayan, unang dikit sa'yo, buhay ko lalabs. Ayan. Hana Vlog, may sukli na ako, Lods. Nag-iwan pa ako ng bakas from Alucardji. Ayan.
Alukars nagbaba ng bahay. JC Dan full pack sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan. Ista po dito nagbaba ng kanyang bahay. Nilmar Channel nagbaba ng bahay. Ayan, huwag kalimutang dikitan si Junaski mga lalams. Ayan. Ayan host, tusukin mo na ako. Ayan, sige lang po, ikaw susunod ko kay Hana Vlog. Wait lang po, ikaw na yung susunod ko Jumong. Ayan. Bags Ribarait dan pasukli na lang from JC. Ayan. Nagbaba ng bahay. Alukar Z nagbaba ng bahay. Ayan, Simot. Hindi ko pala napansin si Simot. Nasaan na ba yun? Ayan, Bel Aquino, may shout out. Bel Aquino, ayan. May jacket ka na lalams. Sino ba yung kanina hindi ko siya nadjakitan? Sorry naman lalams, sino ba yun? Ang bilis kasi ng akyat ni ano. Ano ba yun? Parang may hindi ako nadjakitan ah. Sige lalams, sino ba yung hindi ko nadjakitan dyan? Mag shout out lang, ayan, Simot. Pacquiao. Pacquiao daw, oh my goodness. Pacquiao ako has, ayan. Simot, Pacquiao daw siya lalag. Ayan, may jacket ka na po. Marami palang Manny Pacquiao dito, ayan. Ayan, Mary Jo sa Yahoo. Ayan, buhay ko pangalawang dikit sa'yo lalat dahil dinikitan mo si Kino Bambam. Ayan, ang aking member. Ayan, mga lalas, padikitan naman yung mga binababa ni Nightbot dyan. Ayan, i-shoutout nyo lang ako at bibigyan mo kayo ng dalawa. Ayan, din mag-iwan kayo ng bakas na galing kayo sa akin. Sa dulo ng yung message, lagay nyo yung aking pangalan, Ailenski Vlog, para alam nila kung saan kayo galing. Ayan. Ayan, buhay ko pangalawang dikit ko to sa'yo dahil dumikit ka kay Kino Bambam. Ayan. Ayan, Moonlight Dan. Ayan, from Hana Vlog. Ayan, padikitan naman yung aking member na si Lloyd mga lalas. Hana Vlog, ayan. Dan sa'yo si JC, ayan. Nilmar Channel, isang buwig na sa bahay mo. Salamat, ayan, from AJ, ayan. Yahoo, from JC, ayan. Buhay ko nagbaba ng bahay. Ayan, buhay ko pakalawang dikit sa'yo, lalabs. Ayan, Marco Agustin Dan, full pack sa'yo. Ayan, Kuya Jumong, ikaw na isusunod ko lalabs. Ayan, bawa mo na kita, ano, Hana. Gumuhit ka na ba, Hana? Ayan, 393, dalawa na lang sa nakapin. Ayan, ako na magbibigay sa'yo, Hana. Sunod ko na si Kuya Jumong. Ayan, nawala yung music ko. Ayan, Merce on the house, pa-jacket house. Ayan, bakit nawalan ka ng jacket? May jacket ka na, lalabs. Merce on the house, pa-jacket house. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Ayan. Jumong Chris, hi OTW. Ayan.
Ayan, Hana Vlog. Ilan ka na ba? Ayan, tinan ko nga. Kuya Jumong, diyan ka lang, ikaw na susunod. Hala, kinain naman ni Lolo yung banana. At nag-92. Binigyan na nga kita eh. Nangain na ba si Lolo mga lalabs? Sana si Kuya Jumong. Kuya Jumong, yung bahay mo nasaan na? Ayun. Nilmar lalabs, yan ka lang lalabs, ikaw susunod ko ha. Nilmar. Ayan, Nilmar Dan, tamsak nood, dikit kalimbang. Ayan, from Bel Aquino. Ayan. Bel Aquino. Sino ba si Bel Aquino? Ayan. JC Dan, nagbaba ng bahay. And JC, Dan sa'yo si Hana. Ayan. First hi Dan from JC. Ayan. Mirrors on the house. Ayan. Ayan, padikitan naman yung aking member mga lalaps na si Kino. Ayan. Yung binaba ni Nightboot. Ayan. First hi Roleda at Pasokli naman from JC. Ayan. Ayan, JC nagbaba ng kanyang bahay. Alokraji nagbaba ng bahay. Ayan. Dijoy, mga love shoutout Dijoy. Ayan, salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. How are you, Dijoy? Thank you for coming, lalabs. Ayan. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Binaba ni Nightboot. Ayan. Dijoy, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Full pack siya nakapin. Ayan. Kuya Jumong, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo dyan. Yan mga lalabs, pasamsakan naman si Bigula ng Uragon mga lalabs. Yan po yung aking new uploads. Ayan. Mag-iwan lang kayo ng bakas para kayo aking mababalikan. Ayan. Ayan, Christy Montero. Dan sa'yo si Family TV. Ayan, si Bicula ng Uragon nagbaba ng bahay. Family TV, Hana Vlog. Ayan. Nadikitan ko na silang lahat. Ayan. Dan sa'yo Kaligtan TV. Ayan. Bicula ng Uragon. Ayan. Sige, Family TV, magbakas ka po kay Bicula ng Uragon dyan. Ayan. Ayan, huwag kalimutang dikit-dikitan yung aking member na si Lloyd mga lalang. Ayan. Alex Manigbas Dan from JC Semblance. Ayan. Niredyusa ng baba ng kanyang bahay. Ayan. Bill Aquino. Milay Adventure Dan full pack from Bill Aquino. Ayan. Stop ni Alex. Ayan. Mirrors on the house. Nang baba ng bahay. Christy Montero nakasupport lang. Ayan. JC Semblance. Nang baba ng bahay mga lalans. Jan May Official, nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng kanyang bahay si Jan May mga lalabs. Ayan, Crush High, patawa ka ng patawa. Hindi ka naman komedyante. Ayos na lalabs. Oo, tuloy ako. Ayan, simot nagbaba ng bahay. Huwag nyo daw kalimutang tamsakan si Hoss. Ayan. Ayan, G-Hoss channel. Mga love shoutout. Ayan. And may jacket ka na, G-Hoss. Pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan. Ayan, Staff Auditor Joanna Dan from AJ Pinaso. Ayan. Ayan, Christy Montero, nakabagbag lang dyan. Ayan, nakasupport. Maribel Aquino Dan from JC. Salamat naman sa iyong support dyan. Ayan, huwag kalimutang dikitan si Junaski mga lalams. Ayan, binababa ni Nightboot. Ayan. Yes, OTW po from Jumong. Ayan, Bel Aquino Dan from JC.
Bilakino Dan, ayan. Pamilya Tusok Dan sa'yo, from buhay ko, ayan. Ayan, Christy Montero, nakasupport kay host, ayan. Years on the house, Dan to sa nakapin po, ayan. Kuya Jong Vlog, from Years on the house. Ayan, Kuya Jong Lala, pabalikan na lang yung mga dumidikit sa'yo, ayan. Staff Auditor Johanna, nagbaba ng kanyang bahay, GC Semblance. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. Ayan, Family TV Dan from Hana Vlog. Ayan. Babalikan ko, nakikita yung mga dumikit sa akin. Ayan, from Christy Montero. Christy Montero, magsanda lang ako lalabs. Masakit sa likod. Ilahin ko lang ito. Ayan. Ayan, Diyos Channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, thanks at JC OTW from Bill Aquino. Marco Agustin, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. 12 million in the house, may love shoutout. JC Ayos na from Simot. Ayan. Hana Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, oy, may love shoutout na loves. Ayan. Mary GB Vlog Dan Pulpak from Bill Aquino. Ayan. Ayan, oy, may on na si may love shoutout. Hola loves, how are you? Ayan. Oy, may on na si mga lalabs. Ayan. JC Simblans, nagbaba ng bahay. Oy, may nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Diyos Channel, Hana Vlog, OTW po from Diyos Channel. Ayan. Thanks Silay, 77 ikaw pala yan. At JC earlier Dan from Bel Aquino. Ayan. Hi Bel Aquino from Simot. Ayan. Ayan, Jonaski, pulpak po sa'yo. Salamat po. Sige, Kuya AJ, ako yung magbabalik sa'yo. Dumikit ka kay Jonaski. Sige, bibigyan kita ng dalawa, AJ. Magbawa ka na ng bahay mo, AJ Pinaso. Ayan. Magbawa ka na ng bahay mo, AJ. Bibigyan kita ng dalawa. Ayan. Years Dan, pulpak sa'yo, kaibigan, from Jumo. Ayan. Huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan. Limang dumikit sa akin, ninja iba. Ayan. Iway din Bill, ayan. AJ Pinaso Lala, baba ka ng bahay mo. Ayan, Years on the house, nagbaba ng kanyang bahay. Dan to Marvel Aquino from Years, ayan. Oy, may Anna said, Dan, completely packaged to your premiere. Ayan, Bill Aquino, legit yan si Oimi, nagbabalik yan. Ayan. Lloyd OTW from Jumong, ayan. Salamat naman dyan, Kuya Jumong, ayan. OTW sa nakapin, ayan. Huwag kalimutang dikitan si host, mga lalab, sabi ni Nightboot, ayan. Dan Toyo si Mot, ayan. Dyan may official ng baba ng bahay. AJ, Kuya AJ, magbaba ka na ng bahay mo ba? Nasaan ka na, AJ Pinaso ba? Nasaan ka na? Ayan, Diyos Channel, Hana Dan po from Diyos Channel. Hana, pabalikan na lang si Diyos Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dyan may official nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, buhay ko, nandyan pa rin si buhay ko, lalabs. AJ, magbaba ka po ng bahay, Kuya AJ dyan. Nasaan na ba si Kuya AJ? Nawala na, nabisi siguro. Nabisi siguro si Kuya AJ, mga lalang.
Ayan, nagbaba ng bahay, AJ Pinaso. Ayan. Simot dan po, friend from AJ Pinaso Vlog. Ayan, Kuya AJ, bigyan kita ng dalawa dahil dumikit ka kay Jonaski. Ayan. Balikan kita, pero AJ Pinaso, mag-iwan ka ng bakas doon na galing ka sa akin, yung dulo ng yung message. Lagyan mo ng hash key, Lensky Black, para alam niya na sa akin ka galing. Ayan. Ayan, AJ Pinaso. Nias Vlog, good morning host. May love shout out, Nias Vlog. Ayan. Ba't wala kang jacket? Ayan, may jacket ka na, Nias. Pwede ka na magbaba ng yung bahay, Nias Vlog. Ayan. Good morning host. Ayan. Good morning lalabs. Ayan. Kuya Jung Vlog dan Pulpak from Bill Aquino. Ayan. Mga lalas, paano naman si Bicolanang Uragon? Patamsakan naman. Ayan. Yan po yung aking bagong uploads. Ayan, Kuya AJ, dalawa yung bigay ko sa'yo. Ayan. Pinapanood ko pa yung video mo. Ulit, ano pala sabi mo? Pakiulit, di ko nadinig kasi may maingay sa tabi. Ano ba yung sinabi ko? Ang sabi ko, dahil dinikitan mo si Jonaski, bibigyan kita ng 2 banana. So ngayon, yung mga dumidikit sa'yo, balikan mo na lang. Yun lang yun, kuya. Ayan. Ayan, si Mut, nagbaba kayang bahay. Beldan Toyo, Chukran Kitir, from Oimi Annase. Ayan. Ayan, Geos Channel, dan po pasukli from Nias Vlog. Ayan mga lalas, huwag niyong kalimutang dikitan yung aking mga member dyan. Ayan. Yung binababa ni Nightboot. Ayan, Nias Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nias Vlog, one time ka lang po magbaba ng bahay, madam. Huwag po sunod-sunod. Kanya lang po ng iyong banana, kakainin ni Lulu yan. Ayan, malaki ang iyong lalagasin dyan. Ayan, Nias Vlog, OTW from Gios. Ayan. Alexander Manigbas, dan po from Bill Aquino. Ayan. Ayan, padikitan naman yung aking member mga lalabs na si Lloyd. Ayan. Simot dan po, pasukli na lang from Nias Vlog. Ayan. Oimi Anase, nagbaba ng kanyang bahay mga lalas. Palablag naman si Oimi. Legit yan mga lalab. Ayan, 10 million in the house. May love shout out. 10 million. Ayan, Dan Toyo, AJ Pinaso from John May Official. Ayan, AJ Pinaso, pabalikan na lang po si John May. Ayan, Dan po sa'yo. Ayan, Lloyd Dan Pulpak. Ayan, sige po Kuya Jumong, bigyan kita ng 2. Ayan, tapusin ko lang si AJ. Sige po, mag-iwan ka po ng bakas dun Kuya Jumong. Bigyan kita ng 2. Ayan, Bill Aquino dan po from Nias Vlog. Pasukli na lang. Ayan. Ayan, Bill. OTW Pro pang Jumong. Ayan, binalikan ko na ang 5 na dumikit sa akin. Nag-iwan ako ng bakas from Christy Montero. Ayan. Jesus Semblance dan po from Nias Vlog. Ayan. Nias Vlog, ayan, dan from Staff Auditor. Ayan. Nias Vlog, nagbaba ng bahay. Labas na ako host, pasok na sa aking trabaho. Salamat sa lahat. Ayan, Christy Montero, salamat na loves. God bless you. Ayan, mag-ingat ka sa iyong trabaho. Ayan. JC Shukran Kitir from Olme Anase. Ayan.
Padikitan naman si Junaski mga lalabs. Ayan, host, pabisita naman po sa channel ko. Ayan. Sige lalabs, wait lang. Ano ba yan? Si Nia's Vlog. Sige lalabs, dyan ka lang, mamaya ipipin kita ha. Ayan, AJ. Tapos na ako sa'yo. Nagbigay ko ng 2 sa yung saging. Punta ko kay Kuya Jumong. Jumong dan na po, pasuklin na lang from Nia's Vlog. Ayan. May anase, nagbaba ng bahay. Nakadikit pala to sa'yo. Nakadikit pala to Kuya Jumong. Ayan. May bago kong gawa 2. May bago akong gawa. Ayan. So, alam ko nakadikit na to sa'yo. And then sa nakapin from Hana. Ayan, Nicole, may ganap shout out, Nicole. Ayan, Nicole Baro, tamsak dikit. Ayan, salamat sa padikit, madam. Salamat. Ayan. And may jacket ka na, Nicole. Pwede ka na magbaba ng bahay. Hindi ka makipaglablaban dyan, Nicole. Ayan, Nicole Baro. Ayan. EG Pinaso Vlog, dan na po. Pasukli na lang from Nia's Vlog. Ayan. Gios Channel, dan dating dikit po sa nakapin from Gios Channel. Ayan, Bill Aquino, Nia's Vlog, dan full pack from Bill Aquino. Ayan. Ayan, Kuya Jumong, unang dikit. Bakit parang lahat na lang nakadikit sa'yo? Ayan. Ayan, ito na pala. Ayan, Arcons Vlog, mega love shoutout lalang. Good morning po lalabs. Ayan, share na host. Maraming salamat sa shared. Ayan, kumusta ka na? Ayan, Kuya Jumong, wala akong bakas. Bibigyan ko ng 2 sa'yo, Kuya Jumong. Ayan, barter 10. Ayan, Nia's Vlog. Nakipagbartiran ka sa akin, Nia. Ayan. 10 dikit mo sa akin yan, Nia. Ayan. Nia, ibigay mo na sa akin yung 10 mo. Okay lang, host. Ikaw po. Okay lang po, lalabs. Arcons, maraming salamat sa pagbisita mo. Ayan. Arcons Vlog, ayan, may love shout out, salamat na labs. Arcons Vlog, dan na po from Nia. Ayan. Sige Nia, magdikit ka na sa akin ng 10. Ayan, sabi ni Nightbook, huwag daw kalimutan si host. Sige Nia. Ayan, Marga, may galab shout out. Hello, ayan, nagbaba ng bahay si Marga. Ayan. Ayan, Jenna Rupa, may galab shout out. Morning, ayan. Nilmar Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ana Vlog, ayan, MGM Dan, ayan. Patawag po ako o kalabitin nyo para masuklian ko kayo ha. Ayan, from AJ Pinaso. Magbaba ka ng bahay Kuya AJ para madikitan kanila, ayan. Gina Rupa Tusok 51, maraming salamat sa patusok dyan. Nicole Baro, Jumong Dan from Nicole Baro, ayan. Ayan,
Sana ba si Arcons? Nandyan ka pa, Arcons. Abraham, big love shout out. Dan po host, ayan. Sige lalams, magdikit ka lang dyan. Babalikan kita, ayan. Lagan ka pa ba ng ano yan? Jacket? Abraham? Ayan, Bel Aquino, Dan po, ayan. Kim Rosario Dan from Bel, ayan. Marga OTW from Jumong, ayan. Dan pultok po sa'yo na Nias Vlog. Ayan, Kuya Jumong, dumikit ako ng dalawa sa'yo. Nawala ng bakas. Kuya Jumong. Tapusin ko lang to, Nias, ha? May bago akong gawa. Abraham 2, ayan. Salamat naman dyan. May bago akong dalawang banana na bagong gawa. Dikit ko sa iyo, Kuya Jung, yung dalawa, ayan. Ayan, dating dikit Marga, Jumong Dan, ayan, Tam swerte pa rin tayo, ayan. At Gina OTW po, ayan, Nicole Barok. Ayan, Nicole Arcons Vlog, Dan po from Nicole Baro, ayan. Gio's channel, ang baba ng bahay, Jupong all dikit from staff. Ayan, Bujik Abraham, nagbaba ng, hindi ko na yan, di ano mo lalams. Huwag ko na yan jakitan, ha? Lalams, huwag ko nang jakitan. Ayan, sige lang lalams. Muna ka na. Tapusin ko lang to si Kuya Jumong, may harang man kasi. Nabuksan ko yung harang. Ayoko siyang i-skip. Ayan. Good morning po, host from Romalyn Ratela. Ayan, Nicole Baro, OTW from Gina. Ayan. Dan po Abraham. Ayan. Eloisa Reyes, palike po. Ayan. May shoutout Eloisa. Ayan. Ayan, Eloisa, meron ka ng jacket. Pwede kang magbaba ng bahay dyan at makipaglaban. Merry Christmas, host from Romalyn Ratela. Ayan. Merry Christmas, lalams. Ayan. Staff Auditor Johanna. Ayan, mga lalams, siguro magpupost ako, lalabs. Abangan nyo sa anong araw ba yun? December 23, magpapalaro tayo. Mamimigay tayo ng load. Hindi ako hindi ko na kailangan kunin yung pangalan nyo kung sino lang pupunta sa aking LS, yun lang. Ayan, Royo Dan po, ayan. Si ano ata yan eh, si Nias. Ano yung bahay mo, ibaba mo nga. Nilmar OTW po. Ayan, Nias, nandyan ka, ibaba mo na yung bahay mo para pupunta na ako. Ayan, dan na ako kay Kuya Jong eh. Ayan, Kuya Jong, dinikik sa'yo yung aking bagong gawa. Yung bagong gawa ko lang kanina. Ng aking bagong gawa na alagad. Ayan, hello guys. Kindly connect with this premiere. Please, ayan, Bel Aquino. Sige, Bel, ayan. Kuya Jumong, buwa muna kita po. Ayan, padikitan natin yung premiere ni ni Bel. Ayan. Ginaru pa Dan, sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Arcons Vlog, ikaw po ang susunod ko dyan. Ayan, Kuya Jung, dinikit ko yung aking bagong gawa sa'yo. Ayan. Ngayon, sabay-sabay natin tusukin si Hoss. Ayan, Nias Vlog, on the way na ako sa'yo, lalaba. Ayan, Kuya Jumong, nadikit ako sa'yo ng dalawa, wala akong bakas.
Nia's vlog, nasaan na yun siya? Nia's vlog OTW from Jumu. Ayan, Lia, on the way na ako sa'yo, ha? Tapos ka na ba sa akin? Tapos ka nang dumikit sa akin, Lia, yung 10 mo. Ayan, Lia's vlog OTW, ayan. Ayan, mamaya Bella, dyan ka muna. Tapsakan kita mamaya, tapusin ko lang to si Nia. Ayan, Nia, on the way na, ayan. Nia, ayan. Ako yan, si, Android. Ayan, Nia, si Android, ako yan. Nia, vlog done, please. Ayan, no worries, Oime. She will return it to you. Just patient. Just be patient, lalaw. Ayan, Nia. Nasa bahay mo na ako, ayan. 523 ka pa lang pala, Nia. Ayan, Nia, sa bahay mo ako, Nia. Ayan. Thanks ho sa pagpinulang naman, lalabs. Ayan, dyan ka lang muna. Tapusin ko lang to si Tapusin ko lang to si Nia, ayan. Ayan, Nia, sa bahay mo ako. Opo, host, bago lang po. Thank you po. Ayan, ikaw yung nagdikit sa akin ng 10, di ba, Nia? Ikaw yun, Nia, di ba? Ayan. Thank you po sa inyo, ayan. Ayan, unang dikit, Nia. Ayan na. Nia's done, please. Ayan, Nia, connect to Oime. Ayan. 523 ka, Nia. Ayan, done na ako yung una. Pangalawa. Sige. Sige, Nia. Ayan, huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan. Nia's vlog dan, salamat po from Romadin. Ayan, Nia, pangalawang dikit. Hindi na ako nagbakas, Nia. Hindi na ako magbakas, Nia, ha? Ayan, host, pa-help po, baby pa lang, bahay ko. Sige lang, Gios, dyan ka lang mamaya, lalabs. Bigyan kita ng banana, ayan. Tapusin ko lang to si Nia. Magdikita lang kayo dyan, lalab, maglablaban, okay? Pangatlong dikit, Nia, ayan. Ayan, Oime, nagbaba ng bahay. Huwag daw kalimutang tamsakan si host. Ayan, Nia, pang-apat na. DY so much po, host. Ayan. Yan, mga lalap, maglablaban lang kayo dyan. Oime, Nia, vlog done, please. Ayan, Nia, connect to Oime. Now, he's crying.
Sino pa po gusto barter 10? Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. Ayan, pang 5 to niya. Ayan, oy, may anasidan po sa'yo, sukli. Ayan. Oy, may, she already connect to you. No cry, okay? No cry. Ayan, Diyos Channel OTW from Gina Rufa. Niyas Vlog, nagbanang bahay. Romaran Later, Jonas Kidan. Sige, Romalyn. Diyan ka lang, bibigyan kita ng 2 mamaya. Wait lang ha, tapusin ko lang to. Tapos sino pa ba yung isa? Naghingi ng ayuda. Ayan, Romalyn Ratela. Mamaya lang lalabs. Bill Aquino, ayan, nakapin. Padigitan yung kanyang premier mga lalabs. Ayan. Pang-anim na to niya. Ayan. Nicole Baro, Gios Channel, Dan from Nicole. Ayan. Dan po sa nakapin from Romalyn OTW. Ayan. Romalyn Ratela, Dan from Eloisa. Nicole OTW, ayan. Ilan na ba tong dikit ko sa'yo, lalabs? Nakakalimutan ko na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ayan. Pang 7 na to, lalabs. Nia. Thank you po, Has. Ayan. Gina Rupa. Ayan. Gios Channel. Dan Sarap Maligo. Ano to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, pang 7 na mabagal ako magdikit kasi pinapanood ko pa ng 1 minuto. Ayan, Bell. Ayan, Dan po from Eloisa Reyes. Ayan, Bill Aquino. Fantastic Darwin, Dan from Bill Aquino. Ayan, Lias. Gina OTW po from GS Channel. Buhay ko nandyan pa rin. Ayan. Buhay ko, ang buhay mo. Nawala yung ating sounds. Why like this? Ayan, 7 million in the house. Mag shout out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pang 9 na to, lalabs, Nia. Pang 9 na, pang 9. Bilangin mo kung tama ba yung bilang ko. Tama ba na yung nadikit ko na sa'yo? Pang 9 na to. 9, ayan. Isa na lang. Bia. Nia pala, Nia. Bill Aquino nagbaba ng bahay. Thanks, Eloisa from Bill Aquino. Ayan. Ayan, pang 10 to Nia. Pang 10 na si host sa'yo. Dan po Jumong full pack from Eloisa. Ayan, tama host. Ayan, pang 10 na. Matagal kasi pinapanood ko pa. Sino ba yun na yan? Magtamsak na ako kay Bill. Tapos na ako dito. Yan, Nilmar Lalams. Nandiyan ka pa rin, Nilmar Lalams.
Diyan ka lang, Norma. Ikaw susunod ko mamaya, ha? Ayan, Nias, dan na ako ng 10 sa'yo. Ayan, Nilmar, bigyan kita ng 2 lalams. Nilmar. Ayan, tamsakan ko muna si Belle. Ayan, sibi ko na ng Oragon Bell. Ayan. Tamsak. Ang laki pala ng bahay mo, Bell. Ayan. Ayan, Maribel Aquino TV. Ayan, dan ako sa tamsak sa'yo. Ayan. Nasaan dyan si Gios? Ayan. Gios, nasaan ka na? Ayan. Nilmar. Nicole Dan po. Ayan. Nilmar Lalabs, nasaan na yung bahay mo? Ayan, Gios. Bigyan kita ng 2 lalabs, Gios. Ayan, JB Guitar Tutorial. Nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, nadikitan nyo ba yung aking mga member dyan? Ayan. Ayan, 6 million in the house. May nag-shout out. 6 million. Ayan. Ayan, dikit lang ako na sakit sa likod ba. Ayan, Gios. Unang dikit ko sa'yo, dahil bibigyan kita ng 2, sabi ko sa'yo kanina, di ba? Sino ba yung dumukit kay Junaski kanina? Ayan, JB Guitar Dan po, full pack from Aloysa Reyes. Nawala na naman yung music. Ayan, MJM Dan po sa'yo from buhay ko. Ayan. Dami namang harang nito. Nabuksan ko yung harang, sayang kasi. Panoorin ko muna. Ayan, Gios, magbaba ka ng bahay mo. Ikaw yung susunod yung ipipin. Nasaan ka na ba, Gios? Gios Lalabs. Ayan, Gios Channel. Nilmar Lalabs, nandyan ka pa? Nilmar. Ayan. Kim TV Happy Star, may shout out. Korean my friend, how are you? Ayan. How are you, Korean my friend? Ayan. Yan, palitan mo na kita, Bill. Ayan. Simut Dan please. Ayan, from Oime. Ayan. Kim TV Happy Star, Korean my friend, how are you? Ayan. Oime nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Samsak Nicole, ayan, buhay ko, ayan. Ikaw susunod ko, Nilmar, kay Gios, okay? Ikaw umalis dyan, lalang, ayan. Ayan, MJM pala to. MJM, lalas, malit na pala yung bahay mo. Ayan, Gios, nasa bahay mo ako. Okay po, host. Ayan. Tingin kita ng 2. Ayan. Ayan, Noriel Mary. Nag-love shout out. Ayan. Mali pa yung setup ng camera ko.
Ayan, Noriel Mary, thumbs up dan po. Meron ka ng jacket, Noriel. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay dyan. Dikit Bill all na po ho. Salamat na lang. Ayan. Ayan. Dan sa'yo MJM channel from Nelmar. Pabalikan na lang. Ayan. Bill Aquino, thumbs up dating dikit from Marco Agustin. Ayan. Nagbigay siya ng 2 sa'yo. Ayan. Boa Note. Ayan. From Trebos channel. May love shoutout. Trebos channel. May love shoutout. Thank you so much na lamps. Ayan. And JB Guitar nagbaba ng kanyang bahay. Huwag kalimutang dikitan yung aking member mga lalap na si Keanu. Ayan. Ayan. Oy dan po. Please like. From Eloisa Reyes. Ayan. Marco Agustino TW. From Gina Rufa. Ayan. Ayan, MJ channel, ididikit ko na to sa'yo, okay? Magbakas ako, wag mo na itong babalikan. Ayan, dikit ko na to MGM, unang dikit. Out na po ako, bye po. Sige Gios, mag-ingat ka lalags. Salamat talaga. Okay, tapusin mo na kita, bigyan kita ng 2. Ayan, buhay ko nagbawa ng kanyang bahay. Huwag kalimutang dikitan si Bloody Coder mga lalang, ang aking member. Ayan, Nilmar, nasaan ka na Nilmar? Ikaw na yung susunod ko lalang. Nilmar, lalams. Ayun pala si Nilmar, sa taas. Yan, pangalawang dikit ko to sa'yo, MGM channel. Umalis na ata siya, okay lang yan. Ayan, 188 ka na lalabs. Umalis na siya. Ayan, Kona 15 nilo. May galab shoutout po. Ayan, Kona. Ayan, Kona, meron dyan na pong jacket lalabs. Ayan. Harang po. Ayan, salamat sa paharang lalabs. Paharang, salamat. Ayan. Thank you sa papinulang ka naman lalabs. Ayan. Bigyan kita ng 2, Nilmar. May bago akong gawa lalabs. Didikit ko sa'yo Nilmar. Ayan, Marco Agustin. Nagbaba ng bahay. From ayan. Ayan, Marco, pabalikan na lang si Gina. Dan na sa'yo. Umalis na si Gios. Tulog na ata. Yan, huwag kalimutang dikitan si Jonaski mga lalabs. Binababa ni Nightboot. Ayan. AJ, thanks. Bahay you please. Ayan. Kuya AJ, magbaba ka ng bahay. Diyan, nandyan ka pa ba AJ Pinaso? Ayan. Busy na ata yun. Nasa work kasi yun lalabs. Makaunat man. Uy, sakit sa paa. Maribel Suklidan sa'yo from buhay ko. Ayan.
Marco Agustin, ayan, dan sa'yo si Rupa, Gina Rupa, pabalikan na lang. Ayan, dati na pong dikit sa'yo, host. Ayan, okay lang Lalas, maraming salamat sa padikit mo dyan. Ayan. Ayan, 9 million in the house. May galab shoutout mga lalabs. 9 million. Thank you so much dyan. Ayan. Ayan, padikitan naman yung mga binababa ni Nightbot Lalas. Mag-mention lang kung sinong dumikit sa aking member dyan, yung binababa ni Nightbot. Ayan. Bin kayo ng dalawa lalabs pag kayo dumikit sa aking member. Ayan. Then, pag dumikit kayo sa aking member, pag nagbakas kayo, mag-iwan kayo ng pangalan ko sa dulo para kayo mabalikan. Ayan. Ayan, Nicole Barrow ayan, mag-love shout out. Islands Kiblag Dan and Nood Tamsak Bakas dating dikit po. Ayan, from Bel Aquino. Ayan. Maraming salamat lalabs. Ayan. Ayan, Gina Rupa Dan po. Salamat from Marco Agustin. Ayan. Marco Agustin Dan po from Gina. Ayan, Eloisa Reyes. Ayan, paligitan naman si Bloody Coder mga lalabs, yung aking member dyan. Ayan. Pa-like po and watch. Ayan, Eloisa, mag-iintay ka ng lalabs. Ikaw ang susunod ko kay Nilmar. Dikitan mo muna si Nilmar lalabs, Eloisa. Ayan, 11 million in the house. May galag shout out. 11 million. Thank you so much. Ayan. Salamat sa inyong support dyan mga lalabs. Sa support nyo kay host. Maraming salamat. Ayan, mga lalabs. Magdigin na lang kayo dyan maglablaban mga lalabs. Magsuklian. Ayan. Pags Rebaraet. Ayan, nagbaba ng kanyang puso. Ayan, Nicole Barrow. Kino Dan. Ayan, okay Nicole, bigla ng dalawa lalabs. Nicole, ayan. Nicole Barrow, magbakas ka po doon. Mag-iwan ka ng bakas ng aking pangalan sa dulo. Ayan. Nicole Barrow, ayan. Ayan, Malo de Leon, official. May nga shout out. Ayan. Ito ang main ko, host, full pack. Ayan. Yung lalabas may jacket na yan, ayan. Pwede mo nang magbaba ng bahay, makipaglaban ka dyan, Malo, ayan. Ayan, Nicole, watching ako sa bahay mo. Bigyan kita ng dalawa. One Day TV, mag-love shout out. Ayan, One Day TV lalabs. Tapusin ko lang tong harang. Naharang ako ni Lolo. O, ayan. Bangs Rebaraet, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Nicole, nasa bahay mo na ako lalabs. TikTok 854, ayan. Ibang lahi ata to si Nicola.
Di ko wawa alang date. Ayan, Dan Polo, ayan, from Eloisa, ayan. Inarupa additional dikit dan tuyo from Marco Agustin, ayan. Huwag kalimutang dikitan si Jonaski mga lalap, binababa ni Nightboot, ayan. Maloy de Leon, ayan. Premier, ayan. Ayan, Nicole. Ikaw pala si Megan Salon, ayan. Ayan, unang dikit sa'yo, Nicole, ayan. Nicole Lalams. Bigyan kita ng dalawa, Nicole, kasi dumikit ka kay sino ba yung dinikitan mo sa aking member? Ayan, Nicole, pangalawang dikit. Malo de Leon, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Ayan, Megan Salon, ikaw pala to, ayan. Nadikit ko na yung dalawa, lalabs. Hindi ko na binakasan yung isa. Yung isa nagbakas ako, ayan. Nilmar lalabs, nandyan ka pa. JW sa nakapin, ayan. Palike ng mismong video, ayan. Malodan po from Eloisa, ayan. One day dan please, ayan, from Orne. Ano ba yun, nabuksan ko? Buhay ko, buhay ko. Good luck. Ayan, happy taken yung done, full pack, thanks. From AJ Pinaso. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, Kuya AJ, para mabalikan ka niya. Ayan, Oime, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab, si Oime. Yan sa nakapinhos, naka-off comments section po, ayan. Ayan, Nilmar, pabalikan mo yung dumikit sa'yo. Nandyan ka pa ba, Nilmar? Ayan, Nilmar, naka-off. Inupo ata ni Lolo yung mo. Ayan, Nilmar, dikit ko na sa'yo dalawa. Yung aking bagong gawa, dinikit ko sa'yo, lalabs. Hindi na ako nagbakas. One day dan please, ayan. Ayan, Nilmar, nandyan ka pa ba? One day, nandyan po si One day. Eloisa Reyes. Alam mo na ho, sige lang, sino ba? Marco Agustin lalab, sige lalas, mag-ingat ka lalab, God bless you, ayan. Marco Agustin, salamat lalab sa pagpunta sa aking bahay, mag-iingat ka palagi dyan, ayan. Salamat po sa mga dumikit, ayan. Ayan, OTW one day, ayan. Eloisa, naka-pin, ayan. Hinday dan please, ayan. From Oime, ayan. Huwag kalimutang digitan si Jonaski, ayan. Nilmar channel, pabalikan na lang si AJ Pinaso. Nandyan ka pa ba, Nilmar? Ayan. Sino ba ito nakatago yung kanyang bahay? Eloisa, nakatago yung bahay mo.
Ayan, Eloisa, nasa bahay mo ako. Bili kita ng 2 banana, Eloisa. Ayan, dikit ko na, Eloisa. Ako yan, si ano, nagbakas ako, huwag mo nang babalikan yun. Ayan. Ayan, happy start. Ayan, Kim TV. Ayan. Ayan, dalawang dikit ko sa iyo, Eloisa. Ayan. Nakatago man yung iyong bahay. Ayan, Lala, sabihin ka ng 2, Eloisa. Hindi ko alam kung ilan yung bahay mo. Ayan, TCJ Life Document, Gina Rupa. Ano yun, binura niya. Document. Ayan, one day done. Ayan. Okay, Oime, drop your link. Where's your link? Oime, drop your link. Oime. Marilo de Leon dan Pulpak from Bangs Liberaet. Eloisa Reyes, salamat po. Dan po, ayan. Maloyo de Leon, Megan Mix dan Pulpak na po, ayan. It with Kathleen, Miguel, shout out Lalams, ayan. It with Kathleen, ayan. Ayan, Gina Rupa nagbaba ng kanyang bahay, mga Lalams. Ayan, huwag kalimutang dikitan at tamsakan sa iyong mga Lalam, sabi ni Nightboot. Ayan. Kim Dan, ayan. Oy me, drop your link, Lalams. Oy me. Wala ka dyan, bahala ka dyan. Ayan, paligid na naman yung nakapin, mga Lala. Si Bangs Liberaet. Ayan. Bigyan kita ng 2 bags. Ayan. Hindi kita riba ng 2. Ayan, ang laki ng bahay mo, 3 million. It's okay, no problem.
Ayan, Bangs Ribarait, nasa bahay mo ako lalams. Ayan. Bangs Ribarait. Dito ko sa'yo dalawa, ayan, unang dikit. It with Kathleen Dan Pulpak sa'yo, salamat po from AJ. Ayan, magbaba ka ng bahay mo Kuya AJ para mabalikan ka niya. Ayan, JB Guitar Tutorial nagbaba ng bahay, Alo Cardzi nagbaba ng bahay. Yan, pangalawang dikit ko to sa'yo, Bugs. Yan, may harang. May harang, Bugs. Ayan, Miss Bulong, nagkakape ka na. Kape muna, ayan. Hindi ako nagkape kaya. Alam mo ba may kasya? Kasi, off ko kanina, ngayong araw, natulog ako maghapon. Ngayon may energy ako. May energy. Nagkakape ka ba? Naka-break ka? Ika siya naka-break ka? Ayan, Aji team. Ayan, nandyan si Aji team, oh. Ayan, Aji. May emoticons. Ayan, may jacket ka na, Aji. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Makipaglaban ka dyan, oh. Sana all may energy. Ang buto, eh. May energy. Hindi pa kaya ako inaantok. Kasi natulog ako kaninang haba kaya ng tulog ko. Ayan, Bugs Ribarait, ayan. Hindi ka siya, magbaba ka ng bahay mo, bigyan kita ng dalawa dali. May bago akong gawa. Tapit tayo mga ganyan. Ayan, binaba ni Nightboot. Si si Bloody Coder. Ayan, Kim TV, Happy Star. Ayan, Alo Cardzi, nagbaba ng kanyang bahay. May kan kabsat, EG Pinasublak. Ayan, magkasalita pala kayo, Mikasha. Ayan, Kuya AJ, dikitan mo si Mikasha. Nagpuntahan mo yan minsan. Araw-araw yan nag-LS, maraming dyan, tao. Kuya AJ, bigyan kanya ng ayuda ni Mikasha. Ayan. Nicole Baro Harang, salamat na love sa paharang. And 11 million in the house, Niglab shout out. Matamsak sa unang COVID premiere, ayan. Ayan, Mikasha, bigyan kita ng dalawa. May bago akong gawa ngayon, didikit ko sa'yo, ha. Ayan, huwag kalimutan si Jonas Pinaw. Ayan, Mikasha, nasa bahay mo ako. Ako yan si Android. Ayan, ako yan si Android, Mikasha. Ididikit ko to sa'yo, ha. Panoorin ko muna ng 1 minuto para magmalagas.
Ayan, it with Kathleen mga lalabs. Ayan. Mikasha, binura yung kanyang message. Ayan, Mikasha Kusin. Sa call ito, ayan. Ako yan si Android. Akin yan, alagad ko yan. Ayan. Ayan. Yung mga comment na waiting, ako yan, Mikasha. Ayan. Ayan, binigyan kita ng 2 Mikasha. 2 ayuda para kay Mikasha. Ayan. Ayan, alagad ni Malu. Tamsakos. Ayan, harang pang 3 saging. Salamat naman dyan. Napaka mo naman, napaka-supportive. Saan ba yun siya, Malu? Baba ka ng bahay mo. Nasaan na yung bahay mo ba? Alagad ni Malu. Saan ba yung mo dyan? Ay, wow, salamat Miss Bulong. Ayan. Hindi, wow. Hindi, wow. Ayan, natamsak ko na. Nadikit ko na ba? Nadikit ko na, Hindi kasya, nagkakape ka. Nakabreak ka ba? Hindi pa kaya ako inaantok. Hanggang alas 5 tayo mga lalas. Meron pa akong 45 minutes. Yan, alagad ni Malu, ayan. Bang sili baraet, tapos na ako sa'yo lalabs. Bigyan kita ng 2 banana, ayan. Ayan ko na 15 ni Lo, nagbaba ng host. Patingin din ako ng bahay ko host. Nakain kasi ni Lolo. Halo cards. Sige lang lalabs. Titingnan ko yan lalabs. Ayan. Alagad ni Malu. Tingnan ko ngayong alagad ni Malu. Salamat naman sa ni Madam. Napaka-bait naman. Napaka-supportive ni Madam Malu. Ayan. Ano ba yung pinin ko, Madam? Sa'yo din yun? Ang butoy. Ikaw din pala yan, Madam. Oh my goodness. Ikaw din pala, Madam, yung nakapin. Alagad mo lang yun. Ayan. Ayan, sa bahay mo ako, Madam. Bigyan kita ng 2, Madam. Alagad ni Malu. Ayan, tamsak sa premier. Tamsakan pala kita, Madam. Ayan, ako po yan si Android. Ayan, digay ko to sa'yo. Panoorin ko muna ng 1 minute, Madam. Madam Malu. Ayan, pero yung nilapag ko sa main ko, premier ko po ay, opo, ayan. Tamsakan ko po yan. Yan, Eloisa nagbabae. Lian Natanyo, may galab shoutout. Lian, ayan, Lian. Oh. Papalo ako ng Nightbot And may jacket ka na, Lian. Lian, hi host. Ayan, meron ka na pong jacket, Lian. Pwede ka nang magbaba ng bahay dyan.
Ayan, Nicole Baro Suklidan kay Megan Salon Mix, padikit po sa main ko. Main mo ko po, dikit ko, salamat. Ayan. Parang Mikasha, mga lalabs. Dikitan si Mikasha, mga lalabs. Ayan, nag-ano yan siya, nag-ELS. Madaming tao dyan. Ayan, Pam Alagad ni Malu. Ayan, salamat naman, madam. Napakabait naman. Ayan, dinikitan si Mikasha. Napaka-supportive. Mikasha, ayan, tinikitan ka ni Madam Malu. Ayan, madam. Kumustahan ko yung premiere mo. Ayan, Juan TV Fit, ang sakdan, tusok, dikit pulpak ko sa'yo. Ayan, salamat naman talaga. Ayan, jagitan ko yan. Maraming salamat naman yan. Kay ano pa ba yan? Kay Madam Malu. Ayan, Juan TV Fit. Ayan, may jacket ka na po. Ayan. Ayan. Ayan, madam, dalawang tamsak na. Ayan ko yung aking main. Dinigitan kita, madam. Ayan. Ano ba yung nanonood sa akin? Madami pa rin tao. Ayan, Lian Natanyo, Dan Pulpak ho sa nakapin. Ayan. Si madam yan. Si madam, madaming alagad yan, mga lalam. Alagad ni Maludan. Ayan. Ayan, madam, tamsak ko yung aking main. Wait lang. Ayan, Madam Malu, didikit ko yung aking main channel. Hindi pa pala ako nakadikit sa'yo. Ayan, madam. Ano yung premiere mo dito, Malu? Madam Malu. Yung premiere mo yung hanapin. Ayan, madam. Ayan, dikit ko yung aking main, Madam Malu, sa'yo. Ayan. Ayan, madam. Makikita mo yung aking bakas dyan. Silence Vlog. Ayan. Bye, host. Salamat sa inyong lahat. Sige, lalabs, mag-iingat ka. Ayan. Buhay ko, bye-bye na lalabs. God bless you. Ayan. Ayan, Malo de Leon. Ayan. Tawa ni Malo. Pati ko natawa sa'yo. Yan, huwag niyo kalimutan si Jonaski, mga lalabs. Luisa Reyes, pasok lipo. Ayan. From Alucard. Alucard, sige, nasa na yung bahay mo? Kalimutan na kita. Luisa Reyes, pasok lipo. Ayan, mga lalabs. Nandikitan nyo na ba si madam? Nasa taas. Nakating. Alucard. Ayan.
Nasa yung bahay mo? Dan po Juan TV from Eloisa Reyes. Hoy, may ay Nancy Dan po. Ayan, from Bangsa Baraet. Juan TV po ba ng bahay? Juan TV Lalams. Sandal ako. Kanina ko na pulpak alokal salamat from Eloisa Reyes. Sandal ako mga lalas. Masakit man sa likod. Oh. Yan, Mikasha, nandyan ka pa ba, Mikasha? Nagkakapi ka dyan? Yan, 10 million in the house. Mga shoutout mga lalabs. Ayan. Salamat sa 10 million dyan. Nagpahinga lang si host. Magsandal lang ako kasi masakit na yung aking likod. Ayan, maraming salamat sa 10 milyong nakasubaybay dyan. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa 10 milyon, mga lalabs. Ayan, Alucards. Hindi ko ngayon ano ni Alucards. Nabahay mo ako 199. 199 ka na Alucards. Ayan. Bakit bumagsak yung bahay mo? Nag 199 na lang. Nila mo na naman ni Lolo. Ayan, Alucard. Dan na ba kayo kay alagad ni Malu? Ayan. Ayan, madam. Palit mo na kita, madam, ha? Ayan, Alucard, sa bahay mo ako. Post out na po ako, ha? Sige po, Nicole Baro, maraming salamat na lang. Mag-iingat ka po. Love you. Ayan. God bless. Thank you po. Ayan. Ingat ka lalam. God bless you. Ayan. Mag-ingat ka palagi dyan. Ayan. Ayan, Alucards. Sa bahay mo ako. Love you to host. Ayan. Ayan, Alucards. Dikit ko to. Ayan. Dalawa, dikit kita Alucards ng dalawa. Ayan, huwag daw kalimatang tamsakan siyo. Sabi ni Nightboot. Mal na mal ako ni Nightboot. Ayan. Like lang. Ayan. Salamat host. Love. Tanda lang ako mga lalab. Ayan. Kilo tamsak dan. Sige, Juan. I-feed. Bigyan na ng dalawa lalabs. Juan. Daliligitan mo si Kino. Ayan. Ang aking member. Ayan. Mag-iwan ka ng bakas dun lalabs. Lagyan mo sa dulo ng aking pangalan para alam nyo na sa akin kagaling. Ayan. Yan, Alucards, pangalawang digit ko to sa'yo. 1 TV fee, wait lang po. Tapusin ko lang si si Alucards. Oime, ayan. Si Oime, palikitan si Oime mga lalabs. Alucards, panay baba ka kasi ng bahay kaya kinakain yung banana mo eh. Huwag ka magbaba ng bahay mo, delete mo yan. Ayan, nakapin ka lalabs.
Mamaya magreklamo ko na namang kinain yung banana mo. Huwag kang magbaba if pupunta ka sa LS na ba't ikaw pinin ng host? Huwag kang magbaba ng bahay. Ayan. Ako nagbaba. Papaluin kita dyan. Ayan. Huwag ka baba ng bahay kaya maraming nilalaga sa'yo eh. Nakagalit sa'yo si Lolo. Panay baba ka ng bahay. Baby pa bahay, nakapin, iwan ka lang ng bakas, okay main ko, ayan. Ayan, ano Alucard? Dikitan mo si alagad ni Malu. Mag-iwan ka ng bakas, yung main mo, yung idikit mo doon ha. Para bigyan kanya ng ng ayuda, dali. Alucard. Nag-aayuda yan si Madam Malu, ayan. Madam, nag-GLS ka ba? Kalimbang nga kita para mapuntahan kita pa nag-GLS ka. Ma'am, I already connected to you. Please connect me back. Thank you from Juan TV Fee. Ayan. Ayan, Alucard. Nadikitan mo na ba si Madam Malu? Ayan. Alagad ni Malu. Ayan, magbakas ka daw sa main niya. At ibakas mo yung main. Wag mong ibabakas yung ninja mo kasi paano niya mababalikan niya. Ayan, Alucard. Sa bahay mo ako uli. Pangalawang dikit ko to sa'yo. Alagad di Malu, kanina pa loads. Ayan, dikit mo ba yung main mo sa'yo, Alucard? Ayan, Alucard. Done na ako sa'yo. Ayan. Pangalawang dikit ko yan. JBP 1 TBV pala yung susunod. Ayan, nasan yung bahay mo, Juan? Ayan, nagbaba siya ng bahay. Bigyan kita ng 2, Juan. Ayan. Ayan, malaki rin pala yung bahay ni Juan. Thanks God, I received my pin. Ayan, 1 day. Kailan mo na-receive yung pin mo? Ayan. Kitty Zero for Vlog, good morning madam. Ayan, kung tawagin Madam Kitty. Ayan, si Kitty naman eh. Ayan. Kumusta ka na Kitty Lalabs? Kitty Vlog, bigla shout out. Ayan. Salamat host. Ayan. Ayan, MTBV. Ayun, andyan ba yun? O1 TBV. Ayan. Congrats, na-receive mo na yung iyong Google Pin. Ayan. Yan, Alucard dan full pack na po from Malu. Ayan. Ayan, Tamsak Dan host. Good morning from Saudi Arabia. Dantia Valdez Lalabs. Big love shout out. Ganda naman ni Madam host. Tamsak Dan po. Ayan. Maraming salamat naman dyan, Madam. Ayan. Madam. Madam daw, Madam Damin Lalas, Madam Damin, ayan. Upcoming live host, ayan. Sige po, tamsakan natin yan. Ayan, Alucards, tapos ka na ba, Alucards? Tapos na kayo kay Alucards, mga lalabs. Simot, ayan, panay tawa to sa Simot, papaluin ko to eh. Solid Ice TV, may lang shoutout Solid, ayan, Liquid, Solid Liquid, ayan. Hello po, may lang shoutout Lalabs. Ayan, Solid Ice, meron ka ng jacket Lalabs. Hindi ka na magbaba na yung bayan at makipaglablaban ka, ayan. Dan po, Dan Tape,
Dante Pali, ayan, ng mismong video, ayan. Dan tamsak na po from Riyadh, big love shoutout Solid Ice TV, ayan. Eloisa Reyes, nagbaba ng kanyang bahay. Host papin ng upcoming live. Sige lalabs, 1 minute, 2 minute. Tapusin natin si Alucards. Ikaw yung susunod ko, Dante, ayan, ikaw na nga yung iniisip ko. 69 tamsak ang gusto ni host, ayan. 69 na nga, hindi na gumagalaw. Bendal, may galag shout out. Lalas Bendal, ayan. Saan na yun siya? Saan na to si ano? Ayan, panalo si Bongbong, 54%. Ako yung Bongbong Marcos, ayan. Ayan, Juan. Ayan, Juan TVV, pangalawang dikit sa'yo, Lala. Dikit po ko sa ayuda, ayan, from Solid Ice TV. Ay, sige lang, Lala, diyan ka lang. Ayan, Juan TVV, ayan. Pangalawang dikit ko yun, Lalams. With bakas, wag mo nang balikan, ayan. Huwag mo nang balikan yan. Okay lang yan. Ayan, Dantia Valdez. Tamsakan natin yan. Si Dantia. Tamsakan si Dantia, mga lalabs. Ayan. Premier LRV. Sige, LRV dyan ka lang. Ikaw susunod kay Dantia. Dantia is a boy. Oh my God, it's a boy. Kala ko babae si Dantia eh. Ayan, ako yan si Bicula ng Uragon. Ayan. Dantia. Laki pala ng bahay mo, Lala. Yan, nakadikit yung aking main sa'yo, Lala ba? Dantia Valdez. Ayan, tamsak na si Bicula ng Uragon at si Island Skidlog. Sa'yo, Dantia. Ayan. Dikit puhos, ayuda. Ayan, Solid Ice. LRB, ikaw susunod ko mamaya, Lalabs. Pagkatapos kay Dantia. Ayan. Palamlab si Dantia, mga lalam, sa kanyang upcoming LS. Walang anuman, lalabs. Ayan. Kalimbang ko yung sayo para ano. Malay mo. Ayan. Anong oras pa yung ano mo? 10, 10, 11, 10, 11, 12, 1, 2. Ayan, sakto, lalabs. Pag mga ganyang oras is my break time. So, pwede kitang puntahan, Dantia. Kalimbang ko to. Ayan. Kalimbang ko yan. Dantia, ayan. Kalimbang ko para maano ako. Ma-notify ni Lolo. Ayan. Miss manodan po sa inyo kanina po, hehehe. Nangangati na yung ulo ko, parang gusto ko nang matulog. Anong oras na ba?
Ang susunod natin sino yung kanina? Si Mike Premier. Sino ba yun? Umalis na ata siya. Eloisa, napin na ba kita kanina? Hindi pa. Eloisa, napin na ba kita? Ano ba yun? Nawawala na ako sa sarili. Eloisa Lalabs, saan yung bahay mo? In 11 million in the house. Thank you so much. Ayan, Bendal OTW sa'yo si Madam Malu. Ayan. Lucas, may love shout out. Thumbs up dan po, Lucas. Hindi ba to si Lucas? Ayan. Ayan, Lucas, meron ka ng jacket, lalab, Lucas. Ayan. Mirrors on the house. Ayan, host pa-help naman po, road to 10k. Mashallah, road to 10k. Sana all, road to 10k. Road to 10k lalangs. Sana all. Ayan, sige, susunod kita, Lucas. Stay ka lang dyan ng 2 minutes. Ayan. Eloisa muna, sunod na ikaw. Diyan ka muna, Lucas, makipaglaban ka muna dyan. Napin na pala kita kanina, Eloisa. Nakalimutan ko. Oh my God. Mas pa-help pa yan. Napin na pala kita kanina. Sino pa ba yung di ko napipin? Si Simot. Simot, baba ka ng bahay, Simot. Ayan, Simot. Alagad ni Malu. Dan Pulpak Solid Ice TV. Ilan na ba yung bahay ni Ice TV? Ayan. Simot, baba ka ng bahay, lalabs. Simot. Yan na, pin na pala kita kanina, Eloisa. Parang hahaha. Nakalimutan ko, oh my God. Ayan, harang daw. Ayan si Simot, nagbaba ng bahay. Sige, Lucas, ikaw susunod kay Simot, lalabs. Diyan ka lang. Oh, ano pala to si Simot, oh my God. Si Bagsri Marait, napin ko na rin pala to kanina eh. Lalam, tapos na pala ako sa'yo kanina. Ayan. Ikaw, Solid Ice TV, mabaka nga ng bahay. Kabayan TV PH, biglang shout out. Dan Pulpak Lucas, and thank you. Sino ba yun? Di ko pa napin si ano? Solid TV, magbaba ka ng bahay. Baba ka na nga ng bahay, Solid Ice TV. Ayan. Ayan. Nangalay si host, mga lalang. Sige, ikaw mamaya, Kabayan TV, wait lang. Ayan, bigyan kita ng 5, ano? Solid Ice TV, bigyan kita ng 5 lalam. Solid Ice TV. Ayan, padikitan naman si Solid, mga lalams.
Yan, Kabayan TV pababa ng bahay from Alucard. Nice and rich. Mashallah, nice and rich daw. Ayan, Alucard. Ay, solid. Ayan. Yung gadali malalam sa 156. Coffee Arts. Ayan, solid ice. Yung isa lang yung bakas ko, pero yung susunod na 4 hindi ko nababakasan. Okay, didikit ko na lang sa'yo. Ayan, patching ako solid ice. Wala man yung music ba? Yan, 8 million, madami pa rin. Madami pa rin tao. I-end ko na nga to si yan, panalo pa rin si Bongbong Marcos. Si Leni Robredo is 14% lang. Manny Pacquiao 32%. End ko na nga to. Ayan, naka-end na siya. Croatian President Bongbong Marcos, ayan. All complete, 73 votes. Ayan. Mashallah. Unang dikit ko yun sa'yo, solid ice. Solid ice. Ayan, Lucas Dan, full pack sa mansion ang Baloy. Ayan, Lucas OTW. Malod nila yung official Dan po kanina. Ayan, from Lucas. Sige lang po, Lucas, wait lang, isunod kita kay kay Solid Ice TV. Pangalawang dikit, ice, solid ice. Ayan. Nice and rich daw. Nice and rich 09 TV. Ayan, Lucas, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalag. Idikit ko itong main ko kay Solid Ice. Ay, napakabait naman talaga ni Madam. Ayan, mga lalags, pangatlong dikit Solid Ice. Mga ayan, James GPGP, may ganang shoutout lalags. James GPGP, ayan. Salamat naman dyan sa pagbisita, James.
How are you, James? Hindi ma-search yung pangalan. Ayan, upcoming live guys. Ayan. From Dantia. Ayan, pang-apat to ano, guys. Pang-apat. Guys. Pang-apat na yung lalabs. Guys, pang-apat. Yan na lang. Yan na lang lalabs. Pang-lima ng ayuda. Pang-limang ayuda lalabs. Thank you po, Ma'am Host. Ayan. Para may pampakain ka kay Lolo. Ayan. Napakadaming harang. Ayan. Naharang ako. Ayan. Wait lang. Yan na lang, solid eyes. Isunod na natin si Lucas. Eat with Kathleen lalabs. Ayan. Hindi na nagbababa ng bahay si Eat with Kathleen. Nakasupport lang. Yan. Maraming salamat sa paharang lalabs. Yan, gawa ka ng alagad mo, Solid Ice TV. Ayan. Yan, huwag kalimutang hindi kita natamsakan si Hoss. Ayan. Elensky Vlog. Yan, pang-limang ayuda to, solid. Pinapanood ko pa. Wait lang. Yan, 162 ka na lalabs. Solid. Ano ka pala, barista? Ano ka palang barista lalabs? Iway Host, opo barista. Ayan. Yan, ikaw na susunod, ano? Ano ba si Lucas? Lucas, nandyan ka pa, Lucas? Lucas lalab.
Yan, Lucas, nandyan ka pa, Lucas. Wala nata si Lucas eh. Hintayin ko lang si Lucas mag-reply. Lucas, nandyan ka pa, Lucas. Yan, nandyan pa nga siya. Yan, TikTok viral, Miguel Lab shoutout lalabs. Hello po host, tusok na din, ayan. Kumusta ka lalab, TikTok viral? Yan, TikTok viral, hello everyone, ayan. 9 million in the house, Miguel Lab shoutout mga lalabs. 9 million, ayan. Lucas Dan po dikit, ayan. Yan, dikitan nyo naman yung aking number mga lalabs na binababa ni Nightboot. Huwag nyong kalimutan. Ayan. Ayan, bossing Cohen pala si Lucas. Yan, sa bahay mo ako, Lucas. Bigyan kita ng 2, Lucas. Ayan. Ang laki ng bahay mo. Sana all. 9 million. Sana all mga lalas. Malaki ang kanyang bahay. Si Lucas. Umalis na ata si Kabayan PH. Hindi man siya nakatagal. And may harang ka Lucas, may harang. Ayan, Kona 15 Nilo, OTW Lucas. Anong oras na ba mga lalaw? Ayan, Pam, hello, from TikTok viral. Sarap naman ng ng pizza mo, Lucas. Nakakagutom naman. Ayan. Yummy pizza. Huwag kalimutang dikitan ng tamsakan si host mga lalang. Sabi ni Nightboot. Ayan. Short video only host. Ayan, pinapanood ko. Ayan. Nagutom tuloy ako. Sarap naman neto, ayan. Kakagutan. Ayan, full watch na Dikit ko na to, ayan, Lucas. And may harang pa, Lucas, may harang. Dan full support Los Lucas, sugurin ka po namin ipahingi din ng saging sa mansion mo. Ang laki ng, sigurado marami tong alagad si Lucas. Mag-share ka naman, Lucas. Ang laki ng bahay mo, 9 million.
Sana all malaki ang bahay na ganyan kalaki. Ilang years mo na ba yung pinaghirapan? Sana all malaki ang bahay. Yan Lucas, may harang ka, tapusin ko lang. Hindi ako makaalis. Yan Mambalo. Si Lucas, malaki yung bahay. It means madami na tong alagad. It with Kathleen. Ayan, napaka-supportive naman. It with Kathleen. China all, big mansion. China all, ayan. Ayan, malaki yung bahay ni Lucas. Sana all. Sana all, may mansion. Sana all. Yan, natapos din yung harang mo, Lucas. Ang butoy. Hirap matapos ng, ano mo, 2 harang yun, oy. Tinapos ko yun, ayan. Ayan, pangalawang dikit ko to sa'yo, ano, Lucas. Ayan, done all pulpak Lucas with hareng. With hareng. Ayan, ilan na, 9 million na. Done all 3 banana Sir Lucas, Lodi, ayan. Yan yung aking mga member lalas, pansinin nyo naman yung binababa ni Nightbot. Yung aking member dyan. Padikitan naman yung aking 3 member, ayan. Ang sipag ni Nightbot magbaba ng bahay. Mom or Caesar done watch from TikTok viral. Salamat po, ayan. Salamat daw Lucas, ayan, balikan ko po mga bakas, ayan. Huwag mo nang balikan Lucas yung bakas ko ng mga alagad, di naman yun. Gift lang yun, gift. Ayan Lucas, TikTok viral, ayan. Si ano isunod natin, TikTok viral, ayan. Ano yung bahay mo, TikTok? Isikuna muna pala. Kanina pa to eh. Ayan, 2 sa'yo lalang. Bigyan kita ng 2. Una. Naku, si madam din pala to. Oy, ambot. Oy. Ang
Ang daming alagad ni Madam. My gosh. Si TikTok na lang pala. Si Madam din pala yun. Ayan, 10 million in the house mga lalabs. Anong oras na ba mga lalabs? Maya maya mag-out na ako. Alam niyo ba kung nakailang oras na ako? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Naka 4 hours na ako mga lalabs. Mamaya ako yung may pasok. Ayan, sana all madam tayo. Madam. Ayan, alam niyo ba kung ano yung pasok ko mamaya? Ang pasok ko is 1:00 ng hapon. Then anong oras na dito? Ano na dito? 5:00 ng madaling araw. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, meron pa akong 11 hours na tulog mga lalab. 6 hours na tulog. Ayan. Tama, may 6 hours akong tulog. Then, mamaya uli yung aking LS start ng 5:30 ng umaga Philippine time. Ayan. Abangan nyo ko ng madaling araw mga lalabs. Yun lang kasi yung time ko. Kasi ang pasok ko dito is 1. Tapos nakakauwi ako ng bahay mga mga 12:10 ng madaling araw yung uwi ko dito. So ngayon pagdating ko siyempre naghugas muna, take shower, alam nyo na yun. Tapos ayan na, kakain muna ako, magluto, ayan. Tapos mga 1:30 UAE time, yan ang start ng LS ko mga lalabs. Then yung time, Philippine time is 5:30 AM, ayan. Okay? 5:30 AM ang aking LS, Philippine time. Bakit mo binura viral? TikTok viral? My gosh. Ano nangyari? Yung nakapin wala. Binura. Bakit? Sino nagbura nun? Bakit hindi distracted yan? Anong nangyari dyan? TikTok viral? May bigta ng 2 TikTok. GC pala to. Ayan, Jessie. Ikaw pala si Jessie. Si Jessie Mendoza. Ayan, Jessie, bigta ng 2. Hindi na ako magbabakas. Ayan, Jessie. Si TikTok viral yan. TikTok viral. Salamat Malo, lagi lagas eh.
Ayan, nagbigay ka na kita ng isa pa TikTok viral. Pangalawang dikit. Ayan, TikTok viral. Matching yung pusa ko. Ayan, salamat sa paharang dyan. Ayan, TikTok viral. Hindi na ako nagdikit. Dalawa yung binigay ko sa'yo. Viral. Kasi sunod natin na i-pin Kim. Last na yan at ako yung mag-out ng mga lalabs. Kailangan din natin mag-rest. Abangan nyo ko bukas lalabs ang aking LSI 5:30 ng madaling araw Philippine time. Ayan. Puso talaga lagas, kaloka ako nga, hirap makatuki. Ako nga madam, matagal na akong nasa 1.9 pa rin, di na ako nakakaalis. Bahala dyan si Lulu. Ayan, Korean my friend, I will give you 2 banana. Korean my friend, HS Kim TV Happy Star, I will give you 2 banana. Alagad di 1 pasali po, oh my god. Alagad di 1 nilab shout out, malapit na akong mag-out lalabs. Ang sakit na lang aking paa. Oo, ako nga hindi nakakaalis madam eh. Alam mo bang 3 araw akong hindi nangisda? Kasi, nung isang araw nangisda ako, nakakuha ako ng 20. Natulog lang ako, paggising ko sa umaga ay nako nilapang. Sabi ko bahala ka dyan. Di tuloy ako na naging na 3 araw. Binabawasan lang ako ng tatlo ayan. Wala sa akin makain eh. Hindi ako ng banana na sarap. Yung kain niya pa tatlo lang eh, 2, 3. Tapos alam mo ba minsan may kalukuhan pa to si Lulu. Hindi kanya, pag kunti lang yung nabanana mo, hindi kanya ngayong araw kakainan. So, ang kakainan kanya sa sunod na araw kasi kukunin niya lahat ng na banana mo. Hindi siya kumain ngayon pero bukas humanda ka lagas. Ubos. Ganyan ang teknik niya eh. Pinaghirapan, naka-20 ako nun eh. 3 days ago. Naku, paggising ko, hindi pa nga ako tumatayo ng higaan. Kasi unang kinakapa-kapa ko yung akong mobile. Tapos sabay bukas ng aking white nako. Kakigising lang, bad trip ka na. Ayan, my Korean friend, I give you 2 banana. Hirap talaga.
And Korean my friend. First one done, then the one I will give you second one. Ayan. Banana. Yan mga lalabs, tatapusin ko na lang to si Korean my friend. Ako'y mag-out na. Biyan ko nga ulit si Pam, baby pa rin bahay. Ayan. Ayan, sana all madaming alagad. Ang dami mong alagad, Madam Malu. Sana all madaming alagad. Salamat po ulit. Ayan, Lucas, maraming salamat. Ako'y mag-out na. Ayan, Kim TV, this 1 second banana for you. Ayan, I already connect. Mga lalabs, Madam Malu, mag-out na po ako. Ayan, kailangan ko na po mag-rest. See you na lang po bukas. Sana pumunta po kayong lahat uli bukas. See you tomorrow mga lalabs. To all people here, thank you so much for supporting me. Ayan, I already 4 hours here, so I need to go. Okay, mga lalabs, see you tomorrow and God bless us all. Ingat po kayong lahat dyan. Thank you so much po. Maraming salamat sa inyong mga support dyan. See you tomorrow. And Madam Malu, mag-out na po ako. Ayan. Bukas na lang po ulit mga lalabs. Noted, tomorrow my LS start from 5:30 in the morning Philippine time. Ayan. Yan po yung LS ko araw-araw, 5:30 ng madaling araw. Ayan. Tapos mag-out ako, depende kung wala ng mga tao. Ayan. So ngayon, 5 na lang yung aking tao. Mag-out na po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Saan na po tayo magpunta sa buong mundo, sa saan ng sulok ng mundo, gabayan tayo ng Panginoon. Mga lalabs, huwag niyong kalimutang magdasal at magpasalamat kung ano man yung kailangan niyo at ano mang nare-receive niyo. Ayan, hindi po natutulog ang Panginoon mga lalabs. Yun lang po. God bless us all. Bye bye. Bye na.